Ano pa liwat ini makamumbunan nanilip pa? Baga 60 anyos pagod dito pangidaron hindi makamumbuso nakuan panginiton. Or nahuna lang tagdako hindi makasangkayan. O ini nga usang 60 anyos nga gindako piton mga kapulisan kay nanbuno lagi. Kay ang aligasyon nanilip. Habisay pa nang lik ba kamumbo? Sadig pa ito Cebuano? Ha? Okay na? Ito na aton Facebook Live dida mga akuan. Dida hiton aton YouTube, no? So na okay na. O, sige, adjust na lang mo muna rin ano. Okay naman ada. Ano man ibang project naka-live haton kuan? Kay kung diri kung naka-live kita YouTube tapos diri da ayaw laan ay pasudla. Pero kung kuan yan na lang siguro i-live pagka 5:30. Pasudla lang ibang project ano haton. Yan naman din yung mga market report. Samtang 36 anyos ng lalaki patay naman hampag bunon dito hamatag of Leyte. Amin na makabombo ito natin mga headlines kan mabugos nito taramdan ito bombo report sa first edition na Bantay Niyo. Ito makatugiban liwat ng mga balita naton noron yan aton na programa. Alas sa 5:19 ito natin naman oras ngan itong lakatan panahon gapon makasangkayan noron yan Bantay Niyo. Hato naman na pagtukib ngan itong market report ngan police report di Bombo Jake pag-ipon naka-standby na naka-live ya. Kani anay kay kun baga diri naka-live ay lang nag-live din ito aton ano. Sige, pa-standby lang din mo muna rin ano. Aton na ni kamutangan itong panahon samtang aton ginisplaster ang linya naman di Bombo Jake pag-iputi kang naman di hagawas no. Ang bagyo nga hibising mga kasangkayan halas 3 kaninang aga ang sentro iton iyang mata. Hitong typhoon nga hibising or danas gibana-bana base itong nga tanan nga mga available nga data na himutang 385 kilometros norte-norte katundan itong Itbayat, Batanes nga may coordinate ini nga 24.1 degrees north 120.8 degrees 0.8 degrees east nga may na maximum sustained winds nga maabot 130 kilometers per hora kusuga hiranit yan naman sentro nga may na pagsumasko nga 180 kilometers per hora. Kusog-kusog kini nga bagyo mga kasangkayan nagios sa tipa norte sinirangan nga direksyon. Baga tisulod talaga ini haton para gumawas din pero masulod sigurado ini nga iya direksyon nga northeast nya direksyon mga kasangkayan masulod ini nga diton par na naman. Hamay kalaksihon nga 25 kilometers per hour. So medyo malaksi. So managmit ini makasagop pagbalik. 25 kilometers per hour hiranit naman sentro ngan ang habagat naman nagapikto ay mga parte ito nato naman nasod. Kitaon tangan dito pag-asa kung may daw nila bulit, wala pa ni bulletin. Nakuha pa makasakop makabumbuhaton par balik. So tisulod ini haton ang Ilocos region, Sambales kasugaman Bataan, makakabat naman hindi occasional rains o palalagsa nga pag-uran tungod itong habagat. Ngan may man kuno posible nga mga pagbabaha liwat hindi nga mga lugar. Ang Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Barm nga sugad man itong nabibiling nga lugar itong Central Luzon. Makakabat naman ni madampog nga kalangitan nga may darang nga sarang-sarang nga pag-uuran dalugdog nga kidlat. So tungod itong tinatawag nga southwest monsoon o rin nga pagtagahabagat. Ang nabibiling nga lugar ito nato naman nasod madampugay naman nga itong kamadampog nga kalangitan nga may darang nga puro-puro nga pag-uuran dalugdog nga kidlat. So tungod ito tinatawag liwat nga habagat. Ang forecast wind and coastal water conditions sa wala naman itong pag-asa. May extreme northern Luzon, makusog nga hangin ang nahuyop tikang hiton habagatan ngadto hasur nga nang kadagatan hindi nga mga lugar babalod. Ang katundan nga bahin naman hiton Central Luzon nga itong nabibiling nga lugar itong Northern Luzon. Katamtaman nga ka makusog nga hangin. Ang nahuyop naman tikang hiton habagatan ngadto hasur nga nang kadagatan naman ini nga mga lugar mabalod. Ang nabibiling nga lugar ito na ato naman nasod mahinay nga dahito katamtaman nga hangin. Ang nahuyop naman tikang hiton habagatan ngadto hasur nga kadagatan naman ini nga mga lugar mabalod-balod. So dinhi Visayas daw, Eastern Visayas. So baga mabalod-balod atong kadagatan. So kaya naman itong mga guti sa kayang pandagat pero ikmat lagi hapon mga kamumbo an aton dida mga kasagabay no. So magamit ton era didi kuan no. Kanan kamutangan ng panahon. So dinhi Tacloban City nga mga oras nagmumulay kita 25
nga na 26 degrees centigrado. Ato naman na temperatura hakanan na Tacloban City nga kun diin nagluluding atong computer din mga kasangkayan. Medyo maluyahay na gihap. Hindi dala na utok mga kabombo. Ang banabana yan ang adlaw maabot kita 34. Uy, mapaso ha. 34 degrees centigrade. Ato naman ang heat index naton 44. Ma? Ungod ini mga kabombo ba daw? Inin delikado, no? Delikado mga kasangkayan, inin mapaso it ato naman kuan ni kalawasan. Hot with periods of clouds and sunshine, a stray afternoon thunderstorm, possible danger of dehydration. So delikado kuno nga kanang dehydration mga kasangkayan. So pagdala ka mong tubig kinang adlaw kung magkalakat ka mo, pero may da kuno stray afternoon thunderstorm. So ini pwede ni magkagdiray tud uran and heat stroke while doing strenuous activities. So kung bagadi ka mo gawas ito nyo panimalay, ada kay delikado kuno heat stroke. So yun ang adlaw tungod ka mapaso iton panahon dili Tacloban City. So warning la ito tikang hito pag-asa 44% lang tsansa nga umuran yan na nga adlaw mga kasangkayan. Masilit iton adlaw yung alas 5:22, matutulog naman alas 5:08 niya o alas 6:08 niya naman ito nagkulop. Alas 5:25 na ito naman oras. Okay na, no? Bombo Jake pag-iputik naman di hagawas mga kasangkayan. Kung gusto nyo naman market report, Bombo Jake, come in. Sige, balikan tayo itong linya nuro niya ni Bombo Jake pag-ipo naman di kang di hagawas, ha? So, plus na ito yung linya di mga kabombo. Market, no? Hain ba yan na nga section ni Bombo Jake para naman ito niya mga updates itong mga precious o mga presyo itong mga papliton. Pagmahal ba? May pagbarato ba? Bombo Jake, come in! Bumukris, live namin Tacloban City Public Market. Kapag ka na bumukris no, may nakita natin nga may pag-ubos ito na presyo ito na bugas. Nakunin bumukris ito na pag na itong mga kilo itong bugas. Ito ito mayurga nga nagpapalang presyo nga 38. Ito silang duming nga naman 44. Anas nila 47. Itong maharlika ada 43. Samtang itong dinurado nagpapatagang mabukisa naman na 46. Ito na klase naman localized na palo ada man 40. Itong klase naman na waray-waray ada naman 43. Naging nag-decrease ni bumukisin 1 peso la. Ito niya pag-ubos. Samtang ito na klase Jaguar nga premium no nagpapalang presyo ng 45. Ang Jaguar nga blue 42 ito na kilo nag-ubos ka bumukisin 2 pesos. Samtang itong Jaguar nga yellow 44 itong kilo. Itong Jaguar nga fragrant naman ada 43 itong kilo. Ang klase naman Don Roberto 44 itong kilo. Samtang ito na Don Ramon ada naman 39 itong kilo. Nag-ubos na gamit ang presyo bumuklis. Samtang itong Palo naman ada 40 pesos. Ang Thailand napatak naman 45. Ang nabuhid na local rice ada 40 pesos. 1 piso na ito na ginubos naman. Samtang ito na Blue Marlin 42. Itong klase naman na Don Chito 37 ito na kilo. Wala naman pag-ugum ang presyo. Samtang ito na local rice na pikang burawin 45. Ay nito naman nga tutay 45 ka pa na kilo. Samtang local rice na sangulawon 38. Ito na broken rice pa rin presyo 35. Ito na sabon-sabon 39 itong kilo. Kapag namumukit sa paper na natin ito nakita natin na pag-ubos itong presyo itong bugas adalaha 1 to 2 pesos na ito na ginubusin na ngayon na may pili na nga klase ito ang bugas sa bukis ito na ginubusin na. So itong mga bugas waray problema pa so far, damot supply. Yes, tama ka bumukis. Ito na subay atong pangutan ng vendors nga waray ang pagkukulang ito niya na itong supply itong bugas. So di na pa ito nakalabay na buwal mo kasi wala nagpahalos tanan nga klase itong bugas itong klase na bugas wala na pagkabatan itong presyo. Pero pag yan bumukis, may nakita lang natin nga pipirala mga maabot laha at tulo ka klaseng bugas ito nag-ubos itong presyo nga ada 1 to 2 pesos la bumukis. So kumusta man yan lahat Tacloban City Public Market? Itong kamutangan dida Bombo Jake, baga mahawan, damo ba't mga customer, ano ba't pamustorya na dida? Kapag ano bumukis dito na merkado publiko nato na may sitwasyon yan itong diri gud gada mo ito na po makaliya na haman merkado and kaurogan niya na bumukis nga nakita naton nga kadamo nga nakapakalian na iton may section bumukis kundi na ato ito kaurogan na mamakina pero pag dito may may right section bumukis
diri kung sugad ka damo ito na ako makali. So paman sa mga vendors talagang matumal yan na itong baligya itong bugas. Bisan na nagkakalamon supply ti kag imported nga itong pinaka-local nga supply bumukwi. Sige, go ahead. Pinabis so lang na tulad sa mga Tacloban City Public Market sa magdaralag at extra protection sa gutong payo ng Kaputi. Live at Tacloban City Public Market, ini Bombo Jake Paggipo para number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines, basta radio Bumbo. Mga salamat ka na Bumbo Jake Paggipo. Aton oras alas 5:28 na mga kasangkayan. Aton ano mga balita din naman aton lokal. Gin siguro yun na itong Tacloban City Police Office nga era gintutukan ang malaksi nga pagresponde ha mga aksidente. Ngan mga insidente din naman ha aton syudad. Hasukobla iton na tulong nga dahiton 5 ka minutos mahuman nga makarawat ang tawag hiton na publiko o kumbaga matapos makakarawat hiton report ang usabong mo na rin nga video katon kanina nga may mga pulis ba nga manaka-drone amon gamita no. Inin sumalakan na Police Lieutenant Colonel Alan Camasin tagabagyakan itong Tacloban City Police Office ginpukusan nira ang mga lugar nga hataas ang insidente o hataas ang insidente ngan mga krimen mga kasangkayan yan may ito kaparte ini hiton ira naman mas strategic planning agud nga masigurado nga ang mga kapulisan hindi rin nakakabasi ang mga istasyon kundi adto mismo nagpaka-deploy ha magka-durdalain nga mga kanan lugar hapag kaya na padayon nila monitoring and assessment ha mga lugar nga kung diin nakapag-deploy ang mga kapulisan para masiguradong ang malaksi nga serbisyo. Ginaghat naman itong TCPO ang publiko nga diri mag-alang pagtawag ha 911 kung may aksidente, krimen, trahedya o bisan anong klase itong insidente tungod ini in-actionan hinmalaksi ira naman hanay ito nga 911 wala pa ganyan makatry talaga kung gaano kung talaga kalaksi ngan may nabaton ba dayon ito 911 mga kabumbong nga pagtawag no hinuman din itong mga nagka-try hining nga taga 911 so pwede ko maghatag feedback kung kumusta iton baga imo makabumbong din pag tawag kung may ba dayon nagresponde o waray okay waga kon kuan wala pa kini makatry pa man no o kung maga may nagresponde ko bandahin pero didahan nakalabay ba itong mga simana pwede na may tigba ano to may panghinabo so nakaresponde mo dahil within 5 minutes no may nakaabot dayon nga mga kapulisan may nagbantay man dida may mga naka-standby na nga mga kapulisan nagpakamotor so madagmit man it motor no so once nga may na panghinabo dagmit iton pagresponde iton mga otoridad ngan importante mo talaga ito ang mga sugad nga mga sitwasyon makabumbo kay alams na no time element ini kinahanglan gud mo dida nga makaabot dayon ining aton mga otoridad so actually mao pa ini nga plano ni Torre ang problema man gud ini makabumbo liwat pag iba na naman iton PNP chief di kita maron kung saan uliwat ini kutob hi Torre I don't know kung retirable na ba ini kasagaran makabumbo basta retirable aw man nahibutang nga dahiton paging PNP chief. Pero ni Torre, bata pa manggol kay 1-star general tapos sa nahimo na nga 4-star general. Magbaga kang Bato de Rosa una nga inin 1-star pero nahimo nga 4-star. Sabi ni Makamama, Tacloban City Police Office komitido ini para itong pagtuman, hiton mando ngan ang 3 to 5 minutes nga response time ira kung ipatuman naman diha aton bugos nga syudad. Alas 5:31 nito nato naman oras standby kita makabumbo kay pagbalik naton mga kadugangan pa naton nga mga balita, police reports iba pa nga mga hulimang rawon. Standby. The Bombo Radio mobile app. Kabombo, karuya bumba nga permanente nga mamati nga maging updated ang mga balita, komentaryo nga impormasyon bisan kung dire mo darani mo transistor radio. Ayon nakabaraka kay gamit rin mo cellphone, magkakapamati ka na han imong paborito nga mga programa ha radyo. I-download gan install la itin Bombo mobile app. Pinaagyan pag-scan itong QR codes o pinaagyan mo Play Store para itong mga Android phone users ngan App Store naman para itong mga iPhone users. Haimo Play Store or App Store, pakadtula ha search box ganing type itong Bombo Radio. Dida makikitaan mo dayon ang Bombo Radio mobile app. Kung mapili mo na ang Bombo Radio app,
igtapla itong install para magtikang itong download. Mahuman nga ma-download nga ma-install ang mobile app, maabrihan mo na ang imong mobile app, pinaagyan pag-tap itong open button. Kung maabrihan mo na ini, di na mo makikitaan ang buong radyo ng Star FM station sa bugos na Pilipinas. Pwede mo nga i-scroll para bilingon ang imong paborito nga estasyon o di man ngani. Gamita itong search bar nga i-type itong ngaran ng estasyon nga karuyag mo nga pamatian. Pwede mo gahapon nga i-tap or pilion ang Bombo Radio Tacloban. Gan welcome ha ultimate radio experience. Pwede mo gahapon nga i-tap itong heart icon para partikular nga estasyon para itong easy access. Tungod nga ini na itong imo maging favorite station, gan mapipin kumo top station ha imo mobile app. Para makapagtika nga pagpamati ha live audio stream, i-tap la itong ngaran itong istasyon nga gusto mo nga pamatian, nga nag-click itong live button. Ang live stream in magtitikang nga mag-load itong buffer. Alas 5:33 na aton ani kadian mga kabombo itong mga police report ni Bombo Jake Pagipo tikay madidi hagawas. Ano ba itong mga nahipatik naman ang mga police blotters sa Bombo Jake? Come in. Bumukit sa naman ng CCTV ng Metro. Ito na voluntaryo naman na nag-surrender din ang labay na daw. Na kung dino sa nga CCTV o community may barangay Papanog para ng Samar yan base kanal Police Lieutenant Colonel Alex Sidang iyon na kung din kilala naman ini ito na alias Juanito 50 disanyos ang pangitaran yan na usang magsaka yan sa din naman barangay Tapul para ng Samar samtang ito na iningat si Junior Miembro at ang ikapagtumpay naman niya second sang police sa Mawal Force Company Cobaton Regional Intelligence Unit 8 ng Italian Maneuver Company and Regional Force Battalion 8 ng Kundiin na pagkina ito ang game proseso naman ito ni YAEC o mas natawag natin na Enhanced Comprehensive Local Intervention Program para bumalik sa manitong ng investigasyon. Samtang bumukit sa sarwat na bypass operation ito naging sa naman sa pulsa na kalabay ng adlaw na kung sa nga hide value individual ko na lakop dito may Southern Leyte dito may barangay Subas Sugod yan pasado wala sa punta ito na gabi kung linig kasan ng operasyon ang pinagi naman sa Southern Leyte Provincial Drug Enforcement Unit yung Kapatong Sugod Municipal Police Station yung Southern Leyte Provincial Intelligence Unit yung pagkikipag-koordinasyon nito na PDEA o Philippine Drug Enforcement Agency samtang rin na buhat ng bypass operation nakuha naman na drug suspect ito ng 24 nga pagkitang suspected na Shabu yan may kabugatong nga maabot na wata 6.5 gramo na may the market value nga 44,200 pesos yan o salawat nga 1,000 pesos bilaging gamit ito at nga bypass money yung pera pa ng mga drug paraphernalia ito nakuha drug suspect at pag yan ito drug suspect matubang naman na kaso nga RA 9165 o mas kilala ang comprehensive dangerous drug sa 2002 bumukit. Sige, go ahead. Para na itong police report, ini Bombo Jake Pagipo para number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Dama nga salamat Bombo Jake Pagipo aton oras alas 5:35 na ato na yung mga kadugangan pa nga mga balita mga kabombo kay ininagin pamumuno at uso naman din nga agaron haya naman mismo helper dito naman ang Calbayog City, Hasamar. Sumala itong report makabumog yung kilala ang biktima ng alias Mar 60 anyos ang pagidaron ngan residente itong barangay Payahan dito itong Samar ngan ang suspect naman ng alias Jul 20 anyos ngan residente itong barangay May Salong Hamay Kat Calbayog City. Sumala hiton na impormasyon tingay itong mga kapulisan nga ang nayakan nala daw hiton na an agaron moban nga makaangkon ng mga binunan in tama na magamo na ko itong pinagkaorihing pulong ini han ginpamumuno hayala mismo nga haw helper ini nga hijul mga banda alas 6 gis naman itong aga kakulop nga adlaw dito Calbayog City Public Market Purok 1 Barangay Bagakay hiton Calbayog City. Basa rito na nakuha ng impormasyon tikat ng Calbayog PNP nagkadahin away ang duduha nga rason naman na pagkuha in pisaw ng ginpamumuno ang biktima
makapira kabisa sa lawas nga naging kausa hiton iya naman kamatayon. An mao nga panghinabo in nakitaan mismo hiton usa nga testigo. Salit dayon ini nga nangaro hinbulig. Usa nga pulis naman iton baga na malingke. Habao naman nga oras dayon nga nakaresponde habao naman nga panghinabo rason ha pagkaresto naman hiton na suspitsado. Paslak na yan na ha presuhan ang suspect nga atubangon iton kaso nga murder. Nga i-file naman makasangkayan hiton mga kapulisahan ini yan na nga adlaw alas 5:38 na kadugangan pa naton nga mga police reports. So arestado naman ang 60 anyos nga lalaki tungod itong ginaligar nga panbuno. Mohaman tahapan nga nag-iinaw-inaw nanilip ha mga nakarigo nga mga kababayan nga trabahante ha may barangay 37 reclamation area. Mga banda alas 9:30 hito kagabi o din nakalabay ini nga Sabado. Ging kilala ang suspect nga alias Ray, residente itong maon mga lugar nga ng biktima nga alias sa Lon, 25 anyos. Nagtrabaho nga hausa naman nga pakaguran hinlobi. Ha pareho naman nga adlaw. Ha impormasyon nga nakuha nagtikan ko ng agway han suspect ang biktima. Di na makita ni alias Lon ang senior citizen nga nag-iinaw-inaw ha mga kababayan nga trabante han naman gitrabuan samtang iniin ng karigo. Tungod dito kang Ralson kumuha ang suspect in ice pick ha era balay nga nagproyba nga buno na biktima. Haluyo ha ito han pakadalagan ang biktima nakaangkon lagi hapon inihin mga samad nangaroin bulig ang biktima kuno nga dito na aresto naman ang suspect na recover. Di ka nga suspect ang ice pick nga gingamit sa krimen. Paslak din niya na ha police station to Abukay. Agod nga matubang naman iton kaso. Alas sa 5:39 na ito nato naman oras sa aton liwat mga dumagko nga mga balita di kita kauluhan mga kasangkayan. Nakatalaan naman nga imbestigahan hiton House of Representative ang daw irregularidad iton prime water. Ini mahuman nga mag-file Sambales Representative J. Konghon in House Resolution number 22 nga ginawhag nga imbestigahan iton Kamara ang mga reklamo kasumpay hiton mga irregularidad ha joint venture agreement nga ginsulod hiton local water districts nga Prime Water Infrastructure Corporation. Sumalakan Konghon nga ang tubig in kinabuhi nga dili la ini kay basta-basta nga negosyo. Kaya igo la, angay la nga maiduso ang mas maigting na resolusyon ha mga ginsusulod nga joint venture hiton mga local water districts para maprotehiran ang publiko tikang hindi rin maopay nga serbisyo. Ito nakachamba Konghon kaya di ko talaga mapay serbisyo hiton prime water mga kasangkayan. Mahitugod nga damo iton mga reklamo. Kasi kanina takloban mga kamumon, namot mga reklamo, say pa nitong mga lugar nga talaga direkta napiktuhan good, ini nga pagtaga prime water. Nga, upay at panukot, mga kamumbo, waripaltan panukot, pero tubig na nga so, sige ka parang-parong. Wari awas. Namdo pa ka mo din nag-viral gap nga post ni ano usa nga sikat nga actress nga ginsuktan niya iton prime water tapos ginsignan nga inin di ka nga magbayad, utdan. So, sumbato naman makamumboy ito sa sikat nga actress mga, sige, di na lang magabagam lang yapon ginutan yung tubig, wala mga niawas. Di ba? Hindi naman sugal ito ng mga senaryo. So, ginklaro ni Konghon nga ang pag-imbestiga ha prime water in waray kuno halo nga politika. May tungod ini in local issue nga maihanay gapon nga ginuungara, no? Hiton mga katawhan o kaya panahon mga Duterte makamumbo di naman ko naglipana ini nga mga suok man ini nga sangkay hiton mga Duterte amo nga ni nga itong ABCBN di ba na nasaradaan so di ba bilyar iton baga nagkapalit iton na channel ang bilyar pag panahon Duterte naglipana itong mga negosyo ni bilyar suok man nga sangkay suporta itong mga bilyar itong mga Duterte so sumulod ha mga joint venture agreement ha panahon ito Duterte makabombo ini nga prime water. Ang problema mga kasangkayan kay walay upay ang ira serbisyo patubig, kuryente
may natira kuryente si Kihor ana ito, may natuusang nga lugar ni diha Region 7 nga ginsuplayan makamambahin kuryente hining nga kanang mga bilyar, pero siging kaparong-parong waray mga maintenance an dito mga generators, waray klaro nga serbisyo, sige lang panukot. Ano ba't nanabot mga bilyar at ira kwarta-kwarta nagulat talaga ini, wala na gud mga public service. Duha pa naman tira senador makasangkayan yan na. Uso na masuluban itong mga bilyar ha. Kay tubig makabombo importante. So yan na, kaya investigar na masabtan ini. Naglalaom ang magbalalaod nga himuon nga ini nga himuon nga investigation in aid of legislation para kuno masabtan kung ano ang nanabo nga kung ano nga diri na susunod dito na prime mover ang parte nira ha kasabutan nga makaghatagin maopay nga serbisyo hitong tubig nga ano itong mga balaod nga pwede ipasa o amindahan para diri kuno maotro ang sugal ini nga sitwasyon. Ano na pa man ini may reklamo? Hanwaray pa Marcos makamumbo hiton iya naman gahom. Maihan ini nga reklamo ko prime mover di man gud nakalusot kay suok mga sangga itong mga Duterte. Yan na kay medyo nagka problema. Amo lagi ito. One, nga politika makamumbo, di gani ka mo yan na magka-urusan mo pa, di ka mo magkasinabot, ay imbestigaran, kagod. So, angay man aliwat imbestigaran ini nga mga bilyar, ini nga negosyo ba kay mga public service, mga importante pagod nga mga servisyon iragin o offer, pero upal at bayad, mahal ang bayad, pero wala klaro nga serbisyo. Waray gapong kung nila nakikita nga problema, bisan pa magkaadahin himuon nga investigasyon hiton Local Water Utilities Administration or LUA nga napagkana in gin estudyohan na gapon hiton Office of the President. O ini kay bilyar na mamangka man sa dalawang ilog ng kalabay nga kanan eleksyon, di ba? Nga Malacañang nga di pa hiton mga Duterte, so mga namamangka sa dalawang ilog. Ini nga hikabil bilyar. So duha nat ira dida lingkuran hiton mga bilyar Senado, pero amo gapit ira mga serbisyo ngadit ira prime mover, ganitong ira kanang kuryente, dawo pa nga iba kinabot mga negosyo at mga bilyar. Grabe ira mga negosyo. O mga nitong nga na-issue gapin nga lagyan pinamalit yung tuna. Ngan mga tuna makasangkayan nga tika itong mga kablas, impapalit nira. Tinugan din mga balay. Himo na nga subdivision mga kasangkayan. Alas 5:45 na ito nato naman oras kadugangan pa naton nga mga balita. Sumala iton ICC accredited lawyer ni Gilbert Andres. Bagamat kunot damo iton mga interesado dayon nga matikangan ang hearing ala kontra kan ani Paolo Rodrigo Duterte. Kinahanglan daw nga masunod ang due process para naman haiya. O naman ko din dapat kuno anay nga mapamatud-an hiton prosecution nga may daigo nga basihanan o basaranan para magtikang ang trial proper ala kontra hiton dati Pangulo. Nakatalaan naman ang confirmation of charges hearing yan ang September 23 nga ini ginalauman prepresenta hiton prosecution panel ang duha nga testigo kaupo ni mapang nga mga ebidensya nga nalikom para taganin bugat ang hangyo nga dapat mag-adan hearing, no? Mag-adan trial ang nakapreso nga ani opisyal pagkahuman to September 23 nga hearing. Tatagan pa daw hinduha ka bulan o 60 days ang pre-trial chamber para pag-estudyuhan ang mga ipapresenta nga ebidensya hangtod nga magpagawas ining resolution kung magpapamatuod ba o magpapadayon ba ang hearing o dayon nang maibasura o may pawaray sala itong ani naman Pangulo. Kung dumayon ang trial, pwede daw ha mga bulan itong Enero o Pebrero hasunod nga tuig in hasyan nga parte ng 2026 magtikang itong trial. So diri dayon niya na makatikang makamumbo kay may 60 days pa man ngayon nga ihatag para itong pre-trial chamber nga magdesisyon. No, ira kita ng bugat itong nga may ebidensya nga itong prosecution nga itong depensa. Kung paano na rub-on makamumbo kay purpose itong depensa rub-on ang mga argumento hitong prosecution mga kasangkayan. Hindi mo nga ni maruba itong era din na argumento, anira mga ebidensya, diri mo din na mapanghimuwa, magpadayon ko talaga itong trial proper, kaya makita mo din na nga, amay na ngayon inibugat talaga, may basaranan. Itong kaso nga crimes against humanity kan na Duterte. So magpadayon, so depende ito't mga lawyers,
kung gaano ka makarit itong mga lawyers, itong mga Duterte, an kabubuhason hiton ato naman ani Pangulo. Kay kon diri nga ni madepensa, magbinayad kang bilyon pesos ini makabombo ang mga abogado, tapos di may depensa, o gabay na lang makasangin pamputbulon ini nga mga abogado. O damot tatapog ang Kaufman kasi kay ini nga Kaufman makabombo, gitawag kasi nga heavyweight. So baga makarit talaga ni nga Kaufman, pero baga wala pag hini makabalita kung may naidaog nga kaso nga dito na ICC. Ha? Heavyweight ini talaga makarit, halalangan to international law. Pero hapag depensa nga na makamumot mga kaso, baga wala pang hibalita nga nagdaog ini. So questionable pa ini kung iya ba maipadaog itong kaso ni Duterte or talaga mahidayon kung talaga kapreso. Kaya bagay na, anira mga hangyo, wala man katuman. Anira hangyo nga interim release. Waray tuguti, waray aprobahin nga dayton ICC. Katapos an irahang yung makabombo nga mag-inhibit ang duha nga itong mga huwis di dahiton pre-trial chamber. So magawaray gapon ito, matuguti nga dahiton ICC. No? So amo to problema yan na iton kanan depensa. Kaya baga so, waray pa may na idaog nga mga hangyo. Dili ada good makarit ini nga mga abogado. Mahal pa naman bayad kang Kaufman. So, bana-bana kasi ito makamumabot sa kabilyon ka pesos ang diri milyon na o sa kabilyon ang magagasto itong mga Duterte tikang yan na makamumbahanto itong katapusan itong trial kung palitan mag-abot in 8 years ang trial nga dahiton International Criminal Court mga kabombo. So bagat gagasto is 1 billion ka pesos. Medyo kadako ito makamumbo nga kwarta ang gastuhon para naman ito pagdepensa kan Pangulong Duterte. No? So sugal ito ka dako no ngan kun baga manabuh ito tapos katapos-tapusan lang makasangkayan inin makumbikto la kay putbulon ni nga daan ni nga mga abogado. Pero kay harayo pa man gani nga di pa sure kun may ba trial proper, pero hapag hindi na kasi makamumbo nga mga senaryo mababasa na nimo nga may dagud trial proper nga mananabuh ni kan Duterte. So di kita sigurado ha trial proper kun ma-absuelto or makumbikto. Pero sigurado ini maihang nga panahon iton nahuhulaton nimo og sa mahuman iton trial kay sir ko pa ang pinaka minimum nga dahiton ICC nga pinaka managmit nga trial 2 years. 2 years makamumbo pastilan hamakaso la ito nga mga obstruction of justice good tila ba crimes against humanity. So surebol ini nga sobra pa ito 2 years iton pamumulaton nga dahiton depensa nga sugama iton prosecution sa mahuman ug sa magkanang desisyon iton ICC kung ano ba talaga ang kumbiktado ba or absuelto si Pangulong Duterte mga kabombo. So sugan ini iton mga nakikita iton mga eksperto nga mag-ihagod ini nga kaso iton ato naman dati Pangulo. Labi na yan na makasangin nagtika lagas na atong Pangulo ha. Idara na idara kay lagas na gud man iton atong Pangulo. Sana makasurvive pa yan mas maihang nga panahon mga kasangkayan nga makagawas dito na ICC. Makauli ang Pilipinas, pero ito mga pag-uli niya nga naserbihan na niya naman sa lakon palitan makumbikto. Pero kung mabsulto sana makauli nga ni. No? Kay itiya mga anak siyempre, mamimiss itiya mga anak. Tulit nga pagidaro niya nga iya pamilya, no? So imagine mo pira niya kabulan dito, tikang hang Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Huli, upat kabulan na. Ano to Pangulo dito naman ha, International Criminal Court. So nag-uusahan nga naman kwarto, ha, nga diri makagawas-gawas. Alas 5:50 na kadugang nga panaton nga mga balita ginduduso ni Senador Mig Subiri ang dayon nga pagban o pagbawal hiton online gambling naman di hanasod. Gintawag ni Subiri nga usa nga silent epidemic ang online gambling nga hilom lakuno nga nagpa hatagin kadaot hiton mga Pilipino labi na nga hiton mga kabataan. Ang Anti-Online Gambling Act of 2025 na gin-file ni Subiri pagbabawalan ang tanan nga klase ton online gambling. Hanasod kaupod na ini ang digital betting platforms, mobile applications nga website nga pumayag na pumusta, sumugot na pumusta o tumaya ang mga tao pumagi ton cellphone, tablets ngan computers
Sakop gapon ito mao nga balaodon ang ban local operated gambling sites nga nagtatarget ha mga Pinoy users. Ginmanduan gapon itong tanan nga mga internet service providers, mobile network operators, digital platforms nga i-block ang access ha mga gambling websites nga ginpapananggal gihapon ang mga pareho nga mga apps sa sakop itong 72 oras. Tikang magpadara hin-notice ang Department of Justice o Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Mga pili nga plano nga mawara ini nga mga online gambling kadamot mga naungo ini makabombo nga mulay. Nga damot mga napurdoy na hini. Kay bislaodog ini tag 5-5, 10 pesos mo pusta. Takitikay ha, no? Kada oras, kada minuto sikan taya makabombo imo 10 pesos mahimo nga thousands, mahimo nga 10,000s, mahimo nga 100,000 ato purdoy na. Imo pagtinaya kada kung tirok pa ito nimo. Kapalit ka pambugas. Pagbawalan gapon ha pag himo hin transaksyon kasumpay ton online gambling ang mga digital wallets ngan payment service providers pareho na lang itong credit cards, GCash, Pimaya ngan iba pa. Pwede na GCash makabombo, may na game. Pwede ka dida kay nakalink na ba? Pag click mo da automatic na. Nakatesting ba kinanuna? Pagkita ko, di man maupay, no? Di maupay nga mga kuan kay asyahan pala pag daog-daogong ka. Siyempre mahiara ka ba? Sus maupay ngini nga mulay. Ikadaway katulad ni mga mulay makamombo, sige nang kaperdi. Good na team chance. Gabay ka na tumaya dito makamombo hitong nga mga online sabong, magaborbita pa siguro. Kay 50-50 ang chance, 50% ang chance nga makadaog ka. Yung mga online gambling, mga color game, ano pa ba din nga mga scatter, no? Good na team chance ito nga makadaog. Bagal itong loto. Whereas nga dikat, sabong na lang makasangkaya. Kung gusto mo talaga magsugal, mas burbintaha pa. Ini nga mga tupada, mga sabong. Ini nga mga derby, gabay ka na lang ito. Kay 50% ang chance nga makadaog ka. Isa magtinaya kini din mga online nga digital pagod di ka sigurado kung gimanipula ito ang algorithm nga ginhimo. Program gulay ito mga kasangkayan. Ginhimo ito mga programmers nga ito nga mga game nga para makakwarta hira. Ikaw nga nagtaya nga nauwat, no? Ikaw nga uwat ka, adik itong sugal, gipinangwartahan ka lang actually. Pagkitaong kakatulong may nagdaog dan mga 200 million. O usala, di ka sigurado kung tinuod bago talaga itong tao, hira-hira lang ahaw. It pagka nagkadaog, tapos ikalot na inganyo ka, uy, may nagkadaog na idiriyohin ko, 200 million ka pesos, 300 million ka pesos. Di ka sigurado, inuwat ka la. Kaya nakadaog, hira-hira lang ahaw dito, pagpakita lang ba nga, para mainganyo ka, baga, sining papaon la ito hae mo. Di ba't isda makamumbo? Bis ano nimo pag hulog ka ng gano'ng kadamo panida nga kawil kung di mo butangan yung paon wala ko talaga isda nga makuha pero butangi dahan mag-upay nga paon in isda makamombo pero lang ka minutos pero ka segundos la may da ito natukob ito mga paon ito nga dahil itong mga sugarol padagdaogong ka siyahan pala nakagat ka liwat dito magtikang nitong kapordoy mo so walay mga upay ini nga mga mulay at tuloy bisan di na ito makamombo igban dito sa tao pero may naman iba nga di ko mapugnan ba ito ng kalagaringon pag tinaya ini nga mga online games nga wala mga naming ngarantuan hini hindi mo gintaya ka na titirok mo pa no titirok pa makabombo makapalit ka pang bugas kinabuwasan kapalit ka pang sura di ka pa magutman whereas kung magtinaya ka hini kinabuwasan bagay wala ka na brief wala ka na din na underwear na kumugin baligya mo na no tugod hiton pag tinaya ka na adik ka na ang usapay ni nga kanang problema pag tinaya nimo takay may dayan ng mga online na pautang usap pa ito makawamboy na angagap ini nga pansaradhan pa ng galon nga di ka nga ni magkabayad din usala ka adlaw o tarhugong ka na kada mo makareceive na pamabot akong cellphone ginhimo pagod ako nga garantor wala mo mag-garantor yung mga nangutang nga di online imo kuno kuan idi nga hikuan nangutang kuno ikaw ang garantor pastilan mga kabombo nakakahasol ba hindoro ini nga mga sutungan dito sugal nag-anak-anak ang problema hasugal hantog nga nangutang ka hingkon ta kay pampusta nga to kahonon nimo makabawi ka wala pero dili gyapon kuno tempo de kay hataas interes ini nga mga nangutang mga pangutang nga ditong social media nga ditong internet
Alas 5:57, masunod na ang Bumbunesan Views sa morning edition. Ako naman ni Boss Kasangkay, Boss Kalagad, Hibombo Chris Quinto, nagsisaring dayawan ng Diyos para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bumbo! The Bombo Radio mobile app. Kabombo, karuyag bumba nga permanente nga mamati nga maging updated ang mga balita, komentaryo nga impormasyon bisan kung dire mo daraan mo transistor radio. Ayon nakabaraka kay gamit na mo cellphone, magkakapamati ka na han imong paborito nga mga programa ha radyo. I-download gan install la itong Bombo mobile app. Pinaagyan pag-scan itong QR codes o pinaagyan ni mo Play Store para itong mga Android phone users, ngan App Store naman para itong mga iPhone users. Hai mo Play Store or App Store, pakadtula ha search box ngan i-type itong Bombo Radio. Dida makikitaan mo dayon ang Bombo Radio mobile app. Kung mapili mo na ang Bombo Radio app, i-tap la itong install para magtikang itong download. Mahuman nga ma-download nga ma-install ang mobile app, maabrihan mo na ang imong mobile app, pinaagyan pag-tap itong open button. Kung maabrihan mo na ini, di na mo makikitaan ang Bombo Radio ng Star FM station sa bugos na Pilipinas. Pwede mo nga i-scroll para bilingon ang imong paborito nga estasyon o di man ngani. Gamita itong search bar nga i-type itong ngaran ng estasyon nga karuyag mo nga pamatian. Pwede mo gihapon nga i-tap or pilion ang Bombo Radio Tacloban. Gan welcome ha ultimate radio experience. Pwede mo gihapon nga i-tap itong heart icon para partikular nga estasyon para itong easy access. Tungod nga ini na itong imo maging favorite station, gan mapipin kung mo top station ha imo mobile app. Para makapagtika nga pagpamati ha live audio stream, i-tap la itong ngaran itong istasyon nga gusto mo nga pamatian, nga i-click itong live button. Ang live stream in magtitikang nga mag-load itong buffer sano nga magtikang itong audio. Samtang namamati ka kabombo ha live streaming, pwede ka gihapon nga magbasa itong mga balita ha bomboradio.com, pinaagi han Bombo mobile app. I-minimize la itong audio player, pinaagyan pag-tap itong arrow ha igbaw itong screen, ngan pwede ka na mag-scroll ha mga news o mga balita, ngan pumili han gusto mo nga basahon. Pwede mo gahapon nga mabisita ang Facebook page han bisan diin nga Bombo Radio Station, pinaagi itong pag-tap itong Facebook icon ha ubos itong app. Kung matap mo na ini in mau-open ang imo Facebook app, ngan mangangadto ka itong Facebook page han imo napili nga Bombo Radio Station. Labot pa hini ka Bombo, pwede mo gihapon nga gamiton itong mobile app kumo alarm clock. Pero imbis nga unusual nga alarm tone, ini inaabrihan ang Bombo station nga imo gimpili ngan automatic nga i-play itong live audio stream han mao nga istasyon ha partikular nga oras nga imo gimpili. Pwede mo gihapon nga maset itong Bombo Radio app nga umundang itong live streaming ha partikular nga oras nga pwede mo gihapon i-set ang sleep timer nitong app, tika nga 15 minutes to 120 minutes. Pananglita naman nga maluya o mahinay ang internet speed ha iyo lugar, pwede mo nga maset ang quality han live streaming tika nga high to medium. Kung may audio drops lagi hapon, pwede mo nga balyuan ang quality from medium to low. Ano pa ni mo ginuhulat ka Bombo? Download na itong Bombo Radio mobile app, the ultimate radio experience. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpo-post ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin in digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang naan pa na abuso. Stop cyberbullying!
Beat the heat sa tag-init. Ano na mga bado o panaptunan ni mo angay suluton, yan ang nga nagpaparaso iton panahon. Wear white and light. Magsulutin busag ngan manipis nga mga panapton. Keep loose. Magsulutin mga loose fitting nga mga bado. Magsulutin mga bado nga himo ha cotton o linen. Makakabulig ini para maging cool kalagihapon hakaluyuhan ka mapaso han panahon. Beat the heat sa tag-init. Hapadayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ging kakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdum ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay nga ha mga indoors. Maghugas gihaponhin mga kamota gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tacloban. Mga dapat buhaton agud nga malikayan ang mga aksidente kung ikaw ay nagmamanehuhin sa sakyan. Sunda ang speed limit. Mag-seatbelt. Likayan ang pagte-text o paggamit ng cellphone samtang nagmamaneho. Siguraduha ang maintenance ang imo sa sakyan. Likayan ang pag-inom hin makahurubog ng mga irimnon kung ikaw in magmamaneho han imo sa sakyan. Likayan ang aksidente, pinaagi ang pagiging responsable. May dakaging papagagian nga kinanglanon mo hin ka istorya. Adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo ginagian. Planuhin ang oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pira ka oras nga pag ginamit itong gadgets ng computer in may da negatibo nga long-term effects sa aton panlawas. Pero may da mga pamaagi para malikayan ini. Ang maihang exposure screen, inakakagdurot itong dry eyes, paglabuhan mga mata, ngan kalipo itong ulo. Sumala mga doktor nga kinahanglan nga conscious kita ha oras nga nakaatubang kita ha computer. Maaram ka ba itong 20-20-20 rule nga kada 20 minutes nga pag ginamit itong gadget, kinahanglan nga umundang kaanay ngan kumitaw sa nga spot nga 20 feet itong kahirayo, di kang haimo hasakop itong 20 seconds. Importante nga ipahuway ang imo mga mata hasakop itong 3 ka beses sa usa ka oras. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Tacloban, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 6 minutos nagalabay hito na alas 6 sa mapay nga aga sinarangan na Visayas, sunod ditong Tacloban. Madang ato'y panimalay ang Bumilisan Views sa Morning Edition, Lunes nga adlaw, Huli 7 tuig 2025. Ngan kami naman, na iyo magiging takapagpasawat. Ni Bombo Jovelyn Rancudo Donato. Ako naman, Hibombo Chris Quinto, nga na, paliton aton mga laray, uluhan, hato naman top story of the day, Pilipinas ngan Canada. Papakusgon pa ang kooperasyon kalakalan ngan depensa. Balita lokal sobra 20.
Samar. Samtang Nutrition Month agin celebrar yan nga bula naman ito no Hulyo. Gan coding hiton mga tricycle na taglong mga ginbalik na pagpatungan na. Balita National, US Navy Career Strike Group 5 bumisita ha Pilipinas o ha Philippine Navy Headquarter. International news, US na makikipag-istorya na ka China para ito nakatalaan niya pagpapaligitan asset at TikTok ka. Samtang balita naman, espesyal sobra 300 nga mga dinosaur nagkakarera ha T-Rex World Championship sa US. Atong business news, Department of Agriculture ginaandam na gihapon itong pagpatuman itong MSRP a produkto. Balita Sports, resulta iton laban kan na Pacquiao Barrios madepende ha kondisyon ni Pacquiao sumala naman kang Keith Thurman. Entertainment news, big Alas 6 sa 8 na standby. Mabalik pa kami kataliwan gulit at pipirang nga mga pahinumdum. The Bombo Radio mobile app. Kabombo, karuya gumba nga permanente nga mamati nga maging updated ang mga balita, komentaryo nga impormasyon bisan kung dire mo daraan mo transistor radio. Ayon nakabaraka kay gamit rin mo cellphone, magkakapamati ka na han imong paborito nga mga programa ha radyo. I-download gan install la itong Bombo mobile app. Pinaagihan pag-scan itong QR codes o pinaagihan mo Play Store para itong mga Android phone users, ngan App Store naman para itong mga iPhone users. Haimo Play Store or App Store, pakadtula ha search box ngan i-type itong Bombo Radio. Dida makikitaan mo dayon ang Bombo Radio mobile app. Kung mapili mo na ang Bombo Radio app, i-tapla itong install para magtikang itong download. Mahuman nga ma-download nga ma-install ang mobile app, maabrihan mo na ang imong mobile app, pinaagihan pag-tap itong open button. Kung maabrihan mo na ini, di na mo makikitaan ang Bombo Radio ng Star FM station sa Bugos na Pilipinas. Pwede mo nga i-scroll para bilingon ang imong paborito nga estasyon o di man ngani. Gamita itong search bar nga i-type itong ngaran ng estasyon nga karuyag mo nga pamatian. Pwede mo gihapon nga i-tap or pilion ang Bombo Radio Tacloban. Gan welcome ha ultimate radio experience. Pwede mo gihapon nga i-tap itong heart icon para partikular nga estasyon para itong easy access. Tungod nga ini na itong imong maging favorite station, gan mapipin kung mo tap station ha imo mobile app. Para makapagtika nga pagpamati ha live audio stream, i-tap la itong ngaran itong istasyon nga gusto mo nga pamatian, nga nag-click itong live button. Ang live stream in magtitikang nga mag-load itong buffer sano nga magtikang itong audio. Samtang na mamati ka kabombo ha live streaming, pwede ka gihapon nga magbasa itong mga balita ha bomboradio.com, pinaagi ha Bombo mobile app. I-minimize la itong audio player, pinaagihan pag-tap itong arrow ha igbaw itong screen, ngan pwede ka na mag-scroll ha mga news o mga balita, ngan pumili han gusto mo nga basahon. Pwede mo gahapon nga mabisita ang Facebook page han bisan diin nga Bombo Radio Station, pinaagi itong pag-tap itong Facebook icon ha ubos itong app. Kung matap mo na ini in ma-open ang imo Facebook app, ngan mangangatok ka itong Facebook page han imo napili nga Bombo Radio Station. Labot pa hini ka Bombo, pwede mo gihapon nga gamiton itong mobile app kumo alarm clock. Pero imbis nga unusual nga alarm tone, ini inaabrihan ang Bombo station nga imo gimpili ngan automatic nga i-play itong live audio stream han mao nga istasyon ha partikular nga oras nga imo gimpili. Pwede mo gihapon nga maset itong Bombo Radio app nga umundang itong live streaming ha partikular nga oras nga pwede naman mga katukiman hatong top story of the day, naging mabinungaho naman ang pag-istorya ha telepono ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ngan Canadian Prime Minister Mark Carney. Ginustoryahan ng duha nga leader ang pagpakusog han ngan pagpahalarom pahiton kooperasyon hapantag itong trade and defense. Labot pahining kaopod gihapon ha nahingadayan hito na duha nga leader at istoryahon ha pagmintinar hiton kahimyangan di naman harihiyon. Ano sabi nga pag-istorya ginpaabot ni Presidente Marcos anya kinasingkasing nga pasasalamat ha managbit nga bulig nga suporta hini ha Filipino community ha may Vancouver. Kasumpay hiton na makarimanimang
panhinabo Halapu-Lapu Day Festival naman kung diin 11 nga individual ang namatay nga damo ang mga nasamaran. Naglalaom naman ang presidente nga mapapahaluag pa ang Pilipinas ug Canada ang napagkaurusa para itong matagamtaman han mga residente. Aton siyahan nga balita ada 25,959,051 pesos nga pondo iton ginalutag itong TESDA Eastern Samar para iton magkalain-lain nga scholarship program habugos nga probinsya. Ining sumalagang Technical Education and Skills Development Authority Eastern Samar Director Dr. Antonio Waniwan ang nasabi nga lokasyon para 935 nga slots o benepisyaryo tikang Eastern Samar. Sumalakan Waniwan itong mga slots itong scholarship in ginbaribara na kon ginbarabhin itong 5 nga pangunahon nga programa. Dugang pahini ini nga pondo in kaparte itong Region 8 allocation nga naglalaom nga sugad man naglalaom itong ira opisina nga makakarawat pa yung dugang nga pondo tika nga central office para ito ni kaduha nga semester yan nga tuig. Naglabay gihapon nga lokasyon nakakarawat itong TESDA Eastern Samar hin maabot 33,281,900 peso o 99 pesos para ito ang 1,599 nga slots. Samtang ginti nga naman ito na implementasyon itong 25.9 million kapondo para itong Regional Office 8 para ito 935 slots nga niya na inagulat na itong TESDA Eastern Samar hingkadungangan pang alokasyon para itong masunod nga partehan tuig. Lakip naman itong mga kurso nga sakop itong scholarship allocation ama itong driving, bread and pastry production, dressmaking, carpentry, cookery, bartending ngan iba pa nga mga registered programs. Samar nga ang TESDA Eastern Samar yan na nga tuig 2025 may da naton mga scholarship program allocation parehas lagi hapon ito ng mga previous nga mga katuigan. May da naton yan na allocation for the region again for Region 8 nga inallocate ang TESDA Eastern Samar amounting to 25,959,051 centavos. Parte itong pamahayag ni TESDA Authority Eastern Samar Director Dr. Antonio Waniwan. Alas 6:14 na kadugangan pang balita lokal ginseselebrar yan ang bulan hiton Hulyo ni ka-51 nga Nutrition Month habugos naman nga nasud may ada initima nga sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat nga may da naman sub theme nga food at nutrition security maging priority sapat na sa pagkain karapatan natin. Sumala ka National Nutrition Council Eastern Visayas Program Coordinator Dr. Catalino Dutulio Jr. ang nasabi nga tima inagahatag hinadoon hapapel han pagkaon hapagpaursa han katawhan pagselebrar han kultura ngan pagbaton ha mga ayat sugad itong kakulangan hitong seguridad ha pagkaon gitagan doon gapon hini nga ang seguridad ha pagkaon ngan nutrisyon ko pangunahon nga katungod pantawo. Nakapokus naman ang tema han Nutrition Month, han National Framework hiton nutrition pagka pag-iban han nga tanan nga klase hiton malnutrition tikang ha undernutrition, overnutrition ngan micronutrient deficiency ada hinarom hiton undernutrition and stunting ini nga bansot mga putot ngan wasting o magasa samtang kalakip naman ha overnutrition and overweight and ngan obesity nga na micronutrient deficiency naman ang kakulangan ng nutrisyon sugad hiton pagkakulang hiton vitamina, iron deficiency, anemia o kakulangan hiton red blood cells nga iodine deficiency. Actually, our sub-team is actually focused on the national framework on nutrition para pag-reduce ang malnutrition of all its form, no, from undernutrition, overnutrition, and micronutrient deficiency. Ang pahayag naman ni National Nutrition Council Eastern Visayas Program Coordinator na Dr. Catalino Dutulio Jr. Alain pa nga balita lokal, again balik na pagpatuman itong mga tricycle
Hansyo na ng Tacloban itong coding o ang pagbapawal at paggamit itong sarakyan itong mga partikular na adlaw base itong katapusan nga numero itong era plate number. Sumalag ang Tacloban City MCH Driver Association Vice President Joseph Tangili dadakon itong Tumeko itong nga tangan nga magtatalapas ito na sabi nga coding nga dugang pahinibisan kung personal itong paggamit itong tricycle indadakon lagi hapon ini basta adlawhan imo coding nga panuyo hada pagbabalik ito na sabi nga balao din malikayan itong pagdugang pahitong trapiko itong syudad mahitong itong pagkuruot kakarsadahan. Sumalapahini og sa itong eleksyon inwaray pa ipapatuman itong coding pero kahuman itong eleksyon inginti ka nga na ipatuman ini na gintutugot naman itong pag-agihan ng mga tricycle may nakabarikada nga parte ito na may Santo Niño Church tika ito may Rizal Central School. Alas 16 na aton naman nga katapusan nga balita lokal, naghitaas ang inflation rate habugos nga Pilipinas sa bulan nitong Hunyo 2025 nga nagresulta hinigatibong epekto halukal nga ekonomiya naman hitong Tacloban City particular na hapang negosyuhan basa nito ng Philippine Statistics Authority ang annual inflation rate hanaso din humitaas nga dahiton na 1.4% han nakalabay nga Hunyo kikang 1.3% han nakalabay nga Mayo. Inensyahan nga paghitaas han na presyo tikang ito nakalabay nga quarter. Sumalakhan na Philippine Chamber of Commerce and Industry Tacloban ng Leyte President Eugene Tan kung kikitaon sa kub naman ha threshold ang nasabing inflation rate nga kundi diri inisugad kadako an kahit ginhitaas nga akos ining makontrol kung wala problema ha ekonomiya ha mga masunod nga mga bulan. Gintudlok manggod nga rason ha na paghitaas ito inflation rate sa Pilipinas ini ang kuryente, tubig, gas nga di ba pa nga mga utilities nga sugad man itong transportasyon nga kundi nagkamay-aday dakong epekto ha logistics nga pamasahe partikular na gihapon din sa Tacloban City matugod nga magkamay-aday ang problema ang San Unico Bridge sa nakalabay nga mga bulan. And atong pagkitaasan niya na it's only about 1.4 no from 1.3 una nga bulan ng Mayo. Say pa man within the threshold dito normal nga acceptable nga inflation no. Kaya itong baga acceptable good ang target is 2 to 4 no. Ang pamahayag naman ni Philippine Chamber of Commerce and Industry Tacloban ng Leyte President Eugene Tan. Aton siyahan nga balita kauluhan nga nag-article itong mga tinaglawa sa mismo nga sugad man mismo itong kumarin ang United States Navy Carrier Strike Group 5 Philippine Navy Headquarters ang nakalabay nga simana. Ginpangunahan ni Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Jose Maria Ambrosio itong mapasok nga pagkarawat kanda Carrier Strike Group 5 Commander Rear Admiral Iriza Anduze nga namang tinaglawas hini na ang pagbisita ng Carrier Strike Group 5 in kadugangan itong era selebrasyon o kung kadungan han selebrasyon itong US Independence Day nga itong Philippine-American Friendship Day kundi in utro nga ginpadigon itong era pakikiparte hapagpapakusog itong kooperasyon nga maging itong maritime security Indo-Pacific region. Nagpasalamat naman ni Anduze naging mapasok nga pagkarawat itong Philippine Navy era nga gintagan doon itong importante nga trabaho itong mga Pilipino nga marino pagpapakusog itong paghagidhan US Navy. Kasunod hini nagtikang naghapon dahil ito nakalabay nga simana itong port vista ngayon paglilibot itong aircraft carrier ni USS sa George Washington Pilipinas ngayon maging katubigan itong West Philippine Sea kung mukaparte itong era pagpapatrolya Indo-Pacific region. Alas 6:21 na atong pakadugangan nga balita nasyonal umabot naman 24,228 katao ang apektado hapadayon nga pag-alburuto han bulkang Kanlaon han Negros Island region subay han Department of Social Welfare and Development basar manggod iton Disaster Response Operations Monitoring and Information Center o DROMEC itong DSWD mabot naman 5,940 individual ang ada evacuation center samtang 10,000 naman 621 ang temporaryo nga nakiukuoy sa ibang nga mga lugar naruba gihapon ang mabot 5,031 nga mga kabablayan durot hiton volcanic activity sugad man ang hatag na ang DSWD hinmabot
192.7 milyones ka pesos nga kantidad din bulig ang mga apektado nga pamilya. Sumay naman itong report ito ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology nakapakipati kinapulong ang volcanic earthquakes hapalibot itong kanlaon nga nagbuga naman ini hinmabot na 1,590 ka tonelada hin sulfur dioxide nidahan sa Sabado. Hulyo 5 nga kunin umabot naman kutob 650 ka metros ang kahitaason hangin bubuga nga asupre. Nagpabili naman na alert level 3 ang bulkan karong sigon nga mayda magmatic unrest ngan posibilidad nga magbuto. Katapusan nga balita kauluhan ginti ka nga na itong construction itong bagong river wall barangay San Jose Navotas City mahuman nga lumaprak itong dati nga paderhinin di dahil ito nakalabay nga Hunyo 28 nga nagduro ting grabe nga pagbaha nga pagka-apekto itong mga residente. So itong Department of Public Works and Highways babalyuan hin temporary nga sandbags nga na plywood wall hin madig-on nga permanente nga struktura. So man na para kalagyaman itong mga residente santang tiri pa human itong proyekto labi na yan ang katuran na ginkumpirma naman itong barangay officials nga nagtikang na itong construction dahil ito nakalabay nga simana nga kinahanglan ni mahuman dayon ug sa umabot ito na makusog nga uuran. Samtang sugada suway naman ka Navotas City Public Information Office na iipit daw itong trabaho mahitungod dagko nga balod nga napabugso-bugso nga uran pero gindadagnik lagi hapon itong pagkikahuman ito na sabi nga proyekto. Alasay, sa 24 nato naman na balita ni Hakalangyaw Kalabnasan, ginpahayag naman ni US President Donald Trump nga posibleng nga magtikang na ang paghimang raw hiton Amerika at China yan na nga Lunes o Martes para ito posibleng nga kasabutan hapagbaligya han TikTok. Kumanamduman manggo didahan nakalabay nga bulan ginpalawig pa ni Trump ang deadline para ha bite dance ang China-based owner hitong TikTok para igbaligya ha US assets an app kutob yana nga maabot Setyembre 17. Usa nga kasarabutan ang igbalhin usa nga bag-o nga US-based nga kompanya ang operasyon itong TikTok ha Amerika. Sumala kan Trump, importante nga maprobahan han China ang bisan ano nga kasarabutan. Kalangyaw, ginpayag ni US Donald Trump gihapon nga kinahanglan hiton Ukraine in mga Patriot missile system para hiton era depensa. Sumalang Trump nga nagkikinahanglan hin Patriot missile system hiton Ukraine labi na kay padayon nga ito na airstrike hiton Russia kontra Ukraine. Dugang pa ni sugad man gipahayag gihapon ni Zelensky nga nakaghimang raw nahira ni Trump nga ang plano nira nga pakusgon pa iton air defense capability gan iranasod kalakip nito joint production pagpalit ng pag-invest ito defense military. Dugang pa niya nga maghihimo hira ito mga pag-mimitingan gihapon o kung paghimang raw para hingadayan itong mga detalye itong era plano. Alasay, sa 25 na standby, mabalik pa kami kataliwan ko itong pipirang nga mga pahinumdum. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, ligayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pertussis inusa nga nakakatapon nga sakit nga pwedeng mapasa kung anusa nga tawo in ginuubo o nahatsing. Ang mga katauhan nga waray pa kabakuna hilabi na ang mga babies in pwede nga matapnan han pertussis o whooping cough. Kasagaran nga nagtitikang iniha mga sintomas sugadan sipon, nagluluha nga mga mata, paghatsing nga dry cough. Ang mga doktor ay naghahatagin antibiotic sa mga tawo nga may pertussis pero ang pamaagi para makalikay ang mao nga sakit in amuan pagpapabakuna kontra hini. Tips para maibanan ang kamapaso sa kubhan iyo panimalay. Magkakaupay nga abrihan ang mga bintana ngan portahan agud nga mag-circulate iton hangin ngan maibanan ang kapaso sa kubhan balay. Let the hot air out, let the cool fresh air in. Makakabulig gihapon ang pagkakaada hintanaman sa kubhan balay. 26 na ito naman oras sa balita naman naton espesyal o mabot na sobra 300 ka tao ang nagsulot dinosaur costumes ngan umapi kinatuig nga T-Rex World Championship Races sa Emerald Downs Racetrack. Nagtikang ang kakaiba nga karera como team building activity usa naman nga pest control company didahan 2017 pero sumikat dahil ini sa social media
salit gin abre ini ha publiko pag ulpot hiton 2018. Duha ka tuig gihapon ini nga naundang mahitungod ha pandemya pero otro nga bumalik ha tuig 2022. Labot na ini patok gihapon ang usang aerial event nga kundi tulong nga Terex ang nipati katikang aeroplano nagpaparachute nga nagpapaunahay ha finish line. Haaton business news. Ginalauman nga magpapatuman na gihapon itong Department of Agriculture and Suggested Retail Price para itong mga manok kabulan itong Setyembre. Sumula ka DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, ira gina-implementar kahuman itong MSRP ha imported pork habulan luwat ini itong Agosto. Ini daw inagod nga maibanan itong epekto itong kakulangan itong supply ang karnihan manok. Gayon patapod gapon ni de Mesa nga posible nga humabugo itong presyo itong manok mahuman nga bulkason itong temporaryo nga pagbabawal itong pag-import itong manok tikang nasod Brazil. Kadiyo naman nato ng balyuan sa lapiha ibang currency. Ay US dollar 56 pesos 4 centavos, Singaporean dollar 44 pesos 14 centavos, Canadian dollar 41 pesos 42 centavos, Australian dollar 36 pesos 98 centavos, Euro 66 pesos 18 centavos, and British pound 76 pesos 83 centavos. LSI sa 28 nato naman balita sports sa natuo hiana Unified Welterweight World Champion Keith Thurman nga ang magiging resultahan labanan habot nga ni Manny Pacquiao nga Mario Barrios in nakadepende hakaimsog nga kondisyon nitong 46 anyos nga Filipino boxing legend. Manumduman nga mabalik otro haring hi Pacquiao katapos ang 4 ka tuig nga pagretiro para atubangon hi Barrios para itong WBC welterweight title. Haya na nga hamabot nga Hulyo 19 HMGM Grand Garden Arena, Las Vegas, Nevada. Manumduman gihapon nga gimperde ni Pacquiao hi Thurman hatuig 2019 pinaagi to split decision nga gin-knockout pa hi Thurman hasyahan nga round pero tikang hadto waray na makadaog hi Pacquiao. Anya orhi nga laban din na nakalabay nga 2021 nga kundiin na perde hiya kan Yordones Ugas. Hi Thurman naman nga mga kalaban nagihapon hi Barrios din nakalabay nga tuig 2022 nga kundi nagresulta ha kadaugan pinaagi hiton unanimous decision sumala iya may kusog man daw hi Barrios pero madali la ini maigo ngan may maluya nga depensa hapag kay na may record ni Pacquiao nga 62 8 nga 2 nga kundi 39 ni ito knockout something hi Barrios naman may record nga 29 2-1 nga may 18 naman nga knockouts. Haaton entertainment news. Nakatalaan nga iglunsar itong girl group nga Bini ang kalugaringon nila cosmetic products. Ay ra social media account nagpahapiyaw hira ko na ang lalauman itong ira mga fans sa nasabi nga grupo. Ang nasabi nga produkto in ira ginpili nga ira mismo ini paborito. Inigihapon in para mga kababayan nga adlaw-adlaw nakikita nga na ato hakinabuhi. Samtang duro naman ito era ka-excited nga ipakilala ito nasabi nga produkto ha era mga fans. Alasay sa imedya na nga iyo pala nabatian mga katukiban han Bumenusan Views sa morning edition. Nga na ibalik nato ng mga laray uluhan hato naman top story of the day Pilipinas and Canada. Papakusgon pa ang kooperasyon ha kalakalan nga depensa. Balita lokal sobra 25 million ka pesos nga pondo ginalutag para sa scholarship program sa Eastern Samar. Samtang Nutrition Month agin celebrasyon nga bulan naman ito no Hulyo. Yan coding ito mga tricycle Tacloban iginbalik na pagpatuman. Balita nasyonal US Navy Counter-Strike Group 5 bumisita ha Philippine Navy Headquarters. International news, US makikipagimang raw na China para ito nakatalang yung pagbabalik lahat ng TikTok. Balita espesyal sobre 300 nga mga dinosaurs nagkakarira ha T-Rex World Championship sa US. Nga na atong business news, Department of Agriculture ginaad pa naghihapon itong pagpatuman ito na MSRP ha produkto itong manok. Balita sports resulta laban ni Pacquiao nga Barrios makadepende ha kondisyon naman ni Manny Pacquiao. Entertainment news Bini maglulunsar itong kalugaringon nga cosmetic products. Alasay sa 31 na nga namon to nga na iyo pala na nga na ibalik naton ang mga laray. Amon to naging kabugusan hiton Bumenusan Views sa morning edition Hulyo 7 tuig 2025 nga kami naman at iyo naging tagapagpasawat. Ini Bombo Javelin Ron Kuduro nato. Ako naman ni Bombo Crisquinto para kadugangan nga mga balita mag-log on la www.bomboradio.com
bomboradio.com, official website itong Bombo Radio Philippines. So palayan nga mag-tune in 95.1 na Bombo Radio Tacloban na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions, kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat, nga mag-istoryahan imo maginagian. Planuhin oras, ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar paran pakipag-oristorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Paano ba mag-fact check ka, Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalathin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabugusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasig hapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtutut brush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyasa. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid tahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Naiha na nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adi ang mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka, Bombo! May meal date ka mo niyan sanglit aadi iton pira nga mga table manners sa pagkakaon nga dapat mo hinumdumon. Samsamaan pagkaon nga nakasaraan baba. Ighirayo, silent or vibrate mode ang imo cellphone. Hulta nga mahumanan iyo pagkaon sano mo kitaon ini. Gamitain sakto ang mga utensils nga diri mo liwat himuon ang kutsara ngan tinidor nga nagpapala ha pagkaon. Wash up ngan dapat malimpyo ka nga makadto halamisa. Gamit gihapon hinapkin. Pero lain niya mga table manners nga dapat mo hinumdumon duro ta iyo hanbom. Ako si Denbit ko taga Bawbawan. Pag-spray sa akong bana sa Magnum, bata pa ang humay. Mga 2 ka semana pa. Unya, pag-spray niya, ang mga katong mga mananap nga langaw-langaw, patay gidaw ng lutaw. Kay pag human niya spray, iyang gisundan og mga apatay gyud, mga anod gid siya. Sa Magnum. Epektibo gid siya. Ako si Denbit ko taga Bawbawan. Pag-spray sa
Ang pertussis inusa nga nakakatapon nga sakit nga pwede mapasa kung anusa nga tawo in ginuubo o nahatsing. Ang mga katauhan nga waray pa kabakunahi labi na ang mga babies in pwede nga matapnan han pertussis o whooping cough. Kasagaran nga nagtitikang iniha mga sintomas sugadan sipon, nagluluha nga mga mata, paghatsing nga dry cough. Ang mga doktor ay naghahatagin antibiotic sa mga tawo nga may pertussis, pero ang pamaagi para makalikay mao nga sakit in amuan pagpapabakuna kontra hini. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibarui ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat, maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Mga kabombo, para di ka mauri hito ni ba pa nga mga balita ngan detalye habugos sa kalibutan, imbisitahalan amon website at www.bomboradio.com/takloban. I-follow, like and share gihapon ang aton official Facebook page nga Bombo Radio Tacloban. Adlaw-adlaw gihapon kamo nga mamati ha iyong mga radyo pinaagi ha 95.1. I-download gihapon ang amon mobile application nga Bombo Radio para makapamatihan yung paborito nga estasyon bisan diin ngan bisan ano nga oras. Para ha #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Stress sa mga butang-butang, usa mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamigaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pirala inihiton mga tips para mahinga turog hin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hataga iyo han Bombo Radio Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaram ba kamo nga may da pagkakaiba-iba? Misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga magmislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamatuoran pero gintanggal ha iya orihinal nga konteksto, agod nga makapag-mislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, duro tayo hiton Bombo Radio Tacloban. Yan nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer an imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat Dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Tacloban, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Radio Bombo! Oras ng sa Pilipinas, Philippine Standard Time, at 39 minutos na ito nakalabayhan, alas 6. O may nga
Sinirangan, Visayas, Metro Tacloban, Samar, Biliran, hay mga kamadapit na abot itong bugos na pera sa itong Bombo Radyo Tacloban. Ada maupay nga aga hiton Lunes, mga kabombo. Lunes na naman kita ha. Pizza 7 na kita, hiton bulan, hiton Hulyo, mga kabombo. Ada welcome kamuhaton taramdahan nga Bombo Reports 2nd edition. By the way, ito na yung makakaupo. Damo lagi hapon nga boses. Ini Bombo, Jovelyn Rangkudo nato pag-urupod kita until 7 a.m. Yan na nga aga, mga kabombo nga na tagan nato hinbugat parat sa dahan nato na ito na mga panhitabo kauluhan maghindi niha ato na pero sana ito mga kabombo. Kumusta mga kabombo? Welcome kamo nag-ano ba kita hapag kaya na mga kabombo? Ada naghihikay na ba kita hiton ato na paghihikalakat tika nga ato na mga padimalay tika hiton aton work tika deskwelahan ano man ito naton ginihimo yan na nagbibiyahe man kita. Keep safe mga kabombo. Okay? So, doble ingat po. Ngayon, of course, gihapon and ayaw kalimte itong imo breakfast every morning. Balitaw. Kay bangin wala may nagyayakan ko no ha imong bagakaon na. Adi itong Bombo Radyo Tacloban baga magyayakan ha ima. Balitaw mga kabombo. Ano maupay maupay nga aga utro ha aton mga namamati. By the way, pwede na kita magkita gihapon ha aton YouTube. Ang mga kabombo search na itong Bombo Radyo Tacloban. Subscribe gihapon dito mga kabombo nga ni i-like and share gihapon dito amon videos or di man yan ito aton live. May nakita gihapon dito live. Naka-live kita yan na YouTube ang mga kabombo. Ayan so since gutela ito naton oras sining nga taramdaan nga Bombo Report 2nd edition parat sa dahan na naton mga kabombo. Ito mga magpaso nga himang rawon. Unahon naton mga kabombo ito na pagpatuman hiton MSRP produkto hiton manok kay bakot mga kabombo taas lagi hapon itong presyo hiton manok Okay, bakot iton manok mga kabombo ini manggudla iton madali-dali nga paliton madali-dali nga baga kaunon or lutuon mga kabombo nga na siyang pa kung siyang pa magkakarne kita magmamanok na laanay paras maleto baga na meat iton era koan balitaw so dami iton nagkoan iton manok nga na labi na kung baga nagmamahaliwat iton isda baga ayun nagmamanok nala pero baga makakuruan na puro sa permi kita manok mga kabombo baga nakakaumay bitaw yan itong Department of Agriculture plano nga magpatuman hiton MSRP produkto hiton manok pero habulan pa ini hiton Setyembre so beer months kay maramdaman kita kapag beer months usa mga posibleng humitaas iton produkto hiton manok kay Bombo Jobs kay talaga kada panimalaya baga nagamit good pero hiton manok diba? Manok chicken is life. Malitaw diri signuon nga usa nga waray ang mga manok baga kuan daw kita pag survey kay sharing ko pa ito na mga panimalay may manok go dito pero may hayra mga ref nga naka tago dida kay amo good line iton madali-dali nga baga lutuon nga na ighaon halami sa mga kabombo. So dida ginasosasyon hiton na DA nga magpatuman hiton MSRP agud nga makontrol gad man itong presyo hiton manok kahabugos nga nasod kay bakot mga kabombo naghitaas itong presyo hiton manok iton iba na bagay nakukuri ang gihapon nakakaluyo nga favorite ito nga tanan itong chicken okay so dida gihapon usa gihapon nga kikita ito na buhatan nga posible sa magbatuman hira ito na MSRP hapag produkto itong manok mapahamuban na ini na matungod nga may ada gimbulkas
Okay, ginbulkas na iton temporaryo nga pagbabawal pag-import iton manok tikang hanazod Brazil, mga kabombo. Manunumduman nato ang nagkamayada na import ba na chicken ang mga poultry products tikang ha Brazil, mga tungod hito na avian influenza, mga sugid hito mga kabombo nga posible na panapon hito na mga produkto or mga product gihapon din niya nasud Pilipinas ngan ang yanan iton pakabuhi hiton kadaman so ayun baga kuan gihapon inin mga kabombo pag hirot gihapon para hiton aton mga nagpapakabuhi so dida ito na pagpatuman hiton MSRP at least nga iton aton mga manirinda hopefully magsunod pagpatuman hiton na chicken ito na sakto nga pagpatuman na price iton chicken kay as I said damo ito na mapalita so bangin na maseringhira nga lagad man ini itong presyo, di ba? $2 naman. So, diri iba aton mga kabombo talaga nga kapag beer months, manok talaga ito numero 1 nga ikukan. Kaya damo, gihapon ito aton na kukan. Pwede gihapon hiyapan minudo, adobo, fried chicken, adala ito tinulang manok, balayo mga kabombo. Adala ito iyo kung anhon niyo pagkaluto, mga kabombo. So, ayun, sanglit dako ito nagamit ito manok, nga products sa Hanasod Pilipinas kay siguro bisan nga niya nga mga good thing nga mga tindahan mga nagbabaligya-lahin per piece puro sini chicken diba mga fast food chicken amot kumpara daw lang ang mga manok ito nagkakamata ito usa ka adlaw habugos nga naso ning talon muli na damo good kay baga usa pera ito nga mga establishment pera nga mga fast food chain chicken ito era number 1 nga sang pa man main products nga igin babaligya dere lay ni pagkaon na aton mga panimalay kundi ang mga products gihapon nga ginbabaligya ha mga fast food chain mga kabombo. Okay, so lang man nato nang mahamubo itong presyo itong manok particular na nga bulkas na ito ay naban na tikang ha Brazil. Okay, with that 49 minutos na ito nakalabaihan alas 6 kaya pa itong pera naton nga himang rawon mga kabombo iglakip na lang naton inin nga paghingayad hiton DPWH naguba daw nga baga pader dida may Navota City so mas maupainin nga iglakip na mga kabombo nga baga early gihapon na baga makuanan ini na mga kabombo matagan ininhin action ito ang paghingayad agad nga saan pa diri na maduruduruhan so saan pa ito na kay hirani na iton katuran okay baga nakukuan na ini mga kabombo nga posible nga baga madarahigan iton mga residente nga nag-uukoy dida iton na dapit so yun kay delikado ang mga kabombo so far mo iton mga kabombo ginitikan nga naman itong paghingayad hiton na sabi nga baga siyempre naguba mga kabombo okay so with that mga kabombo tugin mo tapos itong pera pa naton nga himang rawon daguon naton kay agad nga baga sulit iton aton oras so adiluwat mga kabombo kaniyo naton ini nga bulkan kanlaon so ang bulkan kanlaon niya na mga kabombo baga padayon ito niya pag-alboroto. Pero hakaloy ito padayon gihapon itong pag-assister itong DSWD o ganito Department of Social Welfare and Development. Bako tira manggurin ito na ahensya nga katuka pagbulig tanan na may daman na disaster, mawaray man, may mga assistance mat dida, man ito na mga kinhanglantagan. Ang DSWD nga ahensya ini ito na baga nakatuka hinin ng baga pan-distribuer. So, umabot naman good 94,228 katao mga kabombo itong apektado. Itong pag-alboroto itong bulkan kanlaon oo
Negros Island, kundiin mga kabombo iniyanain baga pa dahil nga ginmong monitor nira. So basar man ko itong Disaster Response Operation Monitoring Information Center, itong di nga na DSWD may ada 5,940 nga individual ito na ada evacuation center nga iraging pampakwit agod nga maging safe ang mga inin. Samtang nga ada naman 10,621 itong temporary mo nakikiukoy iba nga lugar mga kabombo. Matungod nga naruba ang irang mga kabablayan durot itong pag-alboroto itong bulkana kanlaon. So, nakapaghatag na itong DSWD mga kabombo 192.7 million ka pesos nga kantidad itong mga apektado nga probinsya. Na mga pamilya. So, diri ini sa lapi mga kabombo kundi mga goods, mga non-food, may daghapan mga non-food items, like itong mga hygiene kit, mga pagkaon gihapon, lakit na itong gihapon di mga kabombo nga gingamit. Of course, kay para man tayo ni haaton mga saan pa man nadarahigan nga kabugtuan at kapamilya nga to Negros Island. So good man mga kabombo may ada pa na pulong volcanic earthquake sa palibot tahakan laon nga naggubahin 1,590 nga tulinada nga sulfur o nagbuga inin mga kabombo in sulfur dioxide nakalabay nga Sabado. So bali baga delikado gud talaga kaya may dapat ni mga super nga ginbubuga pastila na delikado gud talaga basta nature na iton mga kabombo pag waray na gud kita hinin na takas kundi maglikay na la dire kita kinuan nga adila ko among panimalay pastilan ayun na kita pag saho-saho pag nga pag-evacuate kaya ma-evacuate gud kita kay para man ta ito hakatalwasan ito na nga tanana kabombo. Okay? So hapag kayo na nagpapabilin nga alert level 3 iton bulkan kundiin mga kabombo karuyag signoy may ada magmatic unrest nga posibilidad posibilidad nga bumuto inin. So baga delikado kaya bumuto nga ninin talaga gagawas ko talaga ni na mga kabombo. So kinahanglan yan na pala hinahinay kung baga iton pwede iton maupay baga alayunin na nga baga magkuha na kita diba mag-evacuate since nga adaman ito na DSWD kasubong ito Philippine Army pero pa nga mga tinaglawas baga nagawag probleg agod nga baga diri mahingat to mas grabe nga sitwasyon ito na panhitabo ang mga kabombo. Okay? So ito baga sen pa man ano pa man ito na aton sitwasyon na kinahanglan gud lain dinhi ang pagburublig mga kabombo. Sarang pahino pa man ito magbuburublig, di ba? So ang mga kabombo napadayon ito na baga pag kuan ito na DSWD pag-asister mga nadadarahigan. With that, 54 minutos na ito nakalabayhan alas 6. Tukimunta pa itong pera pa natin nga himang rawon na iglakip natin ini nga pagbisita itong US Navy Carrier Strike Group 5 Philippine Navy Headquarters mga kabombo ininagod nga mas mapadigum pa itong relasyon itong Canada and of course Canada itong US Navy Carrier Strike Group 5 Pilipinas mga kabombo ito na US nga na Philippines. So, bakit manunumduman nato na ginselebrar hiton US iton era US Independence Day nga hiton Philippine American Friendship Day kundi na dida ang mga kabombo in if I'm not mistaken July 4 kundi namin iton era tatawag na Friendship Day kundi otro nga ginpadigon mga kabombo ito na pagiging magkaalyansa ito na Pilipinas
ngan Estados Unidos nga na dida pagiging padigumpa itong pakikiparte ngan pagpapakusog ang mga kabombo hiton kooperasyon nga maging maritime security Indo-Pacific region. So naglibot gihapon ang mga ini nga diha may US neton aircraft carrier USS USS George Washington na Pilipinas katubigan hiton West Philippine Sea nga kaparte hiton aton pagpapatrolya Indo-Pacific region. So ginlibot ini nila ay naging pagbisita mga kabombo naga-testing gihapon hira pagpapalupad dito era mga aircraft di ba, so mas nakakaupay gihapon ini para ato nga tanan nga may dakita mga kaalyansa hito na tikang iba nga nasod mga kabombo. So at least di ba mas napapadigong pa naton iton aton na pakikipag-koordinar, pakikipagsumpayan nga na kooperasyon di ba iba nga nasod. So hopefully mas damo pa nga nasod, mas madigum pa, mas maging mas maupay pa itong relasyon mga idi na often ito na nasod Pilipinas nga nito ni Estados Unidos sa mga masunod pa nga panahon mga kabombo. Okay, with that mga kabombo, damo pa ito na ito nakaandam nga mga himang rawon hini nga tramdan nga Bombo Report 2nd edition pero ano naman kay kinakablas na naman kita niton oras din hila ato na tramdan nga Bombo Report 2nd edition. Pagasunod na naman kita maghiribalag kakaparas nga oras din na Bombo Radio Tacloban. Thank you itong iyo pag-upod. Ang ngaran itong bugos nga para sa itong Bombo Radio Tacloban. Ito niyo nakaupod. Ini Bombo Jovelyn Roncudo Ronato para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang pertosis sinusa nga nakakatapon nga sakit nga pwede mapasa kung ano sa nga tawo in ginuubo o nahatsinga. Ang mga katauhan nga waray pa kabakunahi labi na ang mga babies in pwede nga matapnan han pertosis o whooping cough. Kasagaran nga nagtitikang iniha mga sintomas sugadan sipon, nagluluha nga mga mata, paghatsingan dry cough. Ang mga doktor ay naghahatagin antibiotic sa mga tawo nga may pertosis pero ang pamaagi para makalikay mao nga sakit in amuan pagpapabakuna kontra hini. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri, nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon, ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat, maging positibo, gan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Mga kabombo, para di ka mauri hito ni pa nga mga balita ngan detalye habugos sa kalibutan, imbisitahalan amon website at www.bomboradio.com/Tacloban. I-follow, like and share gihapon ang aton official Facebook page nga Bombo Radio Tacloban. Adlaw-adlaw gihapon kamo nga mamati ha iyong mga radyo pinaagi 95.1. I-download gihapon ang amon mobile application nga Bombo Radio para makapamatihan yung paborito nga istasyon bisan diingan bisan ano nga oras. Para ha number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Stress sa mga butang-butang, usaha mga solusyon ang pagkaturong hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi, ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up, kung posible, katurogin mamigaw ngan masirom, pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahi nga turog hagabi. Pirala inihiton mga tips para mahi nga turog hin maupay in at serbisyo
Publiko, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ikapito sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Abangan humamaya sa ating weather update ang bagyong Bising nasa loob muli ng Philippine Area of Responsibility. Mahigit 13,000 katao naman apektado sa pinagsamang epekto ng habagat at nitong bagyo. Mga kagamitan naman ng Mines and Geosciences Bureau plano na gamitin sa paghahanap sa labi ng mga nawawalang sabongero. Abangan din mamaya 6 na warship na katakdang i-export ng Japan sa Pilipinas. Ang Philippine Navy kinumpirma na rin ang naturang ulat. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nagbabala sa publiko sa banta ng posibleng minor eruption sa Bulkang Taal sa gitna ng pagtaas ng seismic activity nito. Abangan din sa ating sports balita mamaya kauna-unahang Olympic gold medalist na si Hidrin Diaz. Gusto hong magturo sa University of the Philippines. Sa international news naman, ang bilang ng mga nasawi sa matinding pagbaha sa Texas, USA, pumalo na sa 67, kabilang ang 21 mga bata. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, wala nang direktang epekto sa Pilipinas ang bagyong Bising kahit na nasa loob ito ng Philippine Area of Responsibility. Ayon po ito sa ulat ngayong umaga. Kanina pong alas 4 ng umaga, nasa layong 405 kilometers northwest ng Itbayat, Batanes ang naturang bagyo. Ito ay may taglay pa rin na lakas ng hangin na umaabot ng 130 km per hour at ang pagbugso nito ay umaabot ng hanggang sa 180 km per hour. Mas malakas po ito kumpara doon sa nauna ho nitong taglay na lakas nitong Biyernes, umaabot lamang po ng hanggang sa 50 km per hour. Kasalukuyan naman itong gumagalaw pa northeastboard sa bilis po na 25 km per hour. Wala na rin nakataas na tropical cyclone wind signal at hindi na rin magdudulot ng mga pagulan ang bagyong Bising. Gayunpaman, dahil sa patuloy na pag-iral ng hanging habagat, makakaranas pa rin ng mataas na tsansa ng mga pagulan sa malaking bahagi ng Luzon, western section ng Visayas, hanggang sa bahagi na po ito ng Mindanao. Sa kaugnay pong development, apektado ang nasa 13,000 na katao sa pinagsamang epekto ng habagat at nitong bagyong Bising. Base po sa situational report mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot ho sa 3,773 na pamilya. Katumbas po ito ng 13,000 mahigit na mga individual mula po sa 14 na barangay sa bansa ang apektado ng mga pag-ulan dulot po ng masamang lagay ng panahon. Ilan dito ang dinala sa evacuation center na nasa 18 individual o 4 na pamilya habang 3,000 o 3,000 naman na individual o katumbas po yan ng mahigit 1,000 pamilya ang nakatanggap ng tulong sa labas po ng mga evacuation center. May 25 lugar sa Central Luzon ang nakakaranas po ng mga pagbaha habang may insidente ng mga landslide, bunsod po ng mga malawakang pagulan ang naiulat dyan sa may Cordillera Administrative Region. Naapektuhan din ang ilang linya ng kuryente sa 5 syudad at munisipalidad dahil sa masamang lagay ng panahon. Kaugnay po nito, nagpapamahagi na rin ang ahensya ng 100,000 halaga ng tulong para maasistehan ang mga apektadong komunidad. Samantala, nagkansela na rin po ng klase ang ilang paaralan sa bansa ngayong araw ng Lunes, Hulyo 7, sa gitna na rin ng masungit na panahon. Bunsod ng epekto ng habagat at ng cyclone na danas o ngayon nga po ay nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Bising. Sa Ilocos Region, nagkansela na ng klase sa buong probinsya ng Ilocos Sur sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong eskwelahan, gayon din ang pasok sa public offices. Nagdeklara na rin po ng suspensyon ng klase sa mga bayan ng Lingayen at Santa Maria, diyan naman po sa may lalawigan ng Pangasinan, sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan. Gayon din sa may Bawang La Union na lahat po ng mga antas din sa public at private schools ay cancelled na. Sa Central Luzon naman, kansilado na rin po ang klase sa may Masantol, Pampanga sa lahat ng antas sa public at private schools. Samantala nagbabala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa publiko sa bantahon ng posibleng phreatic o minor phreatomagnetic eruptions sa Bulkang Taal sa gitna po yan ng pagtaas ng seismic activity nito. Sa advisory ng ahensya nitong linggo, iniulat po nito na nakapagtala ang mga istasyon ng Taal Volcano Network
sa Taal Volcano Islands ng pagtaas sa real-time seismic energy measurement kasabay ho ng pagkakasunod na volcanic tremor. Ayon sa PHIVOX, ang pagtaas ng seismic activity gayon din ang kawalan ng naobserbahang degassing mula sa main crater ay maaring indikasyon na naharangan o nabaraduhan ang daanan ng volcanic gas sa loob ng bulkan na posibleng magresulta sa panandaliang pressure sa loob na mag-trigger naman sa phreatic o minor phreatomagmatic eruption. Kaugnay nito ay patuloy na pinapalalahanan ng publiko na manatiling nakataas pa rin o nanatiling nakataas pa rin ang alert level 1 sa bulkan. Ibig sabihin, nasa abnormal pa rin ang kondisyon ng naturang bulkan at hindi dapat ikinonsiderang wala ng unrest o panganib ng pagsabog. Ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa Taal Volcano Island at ang pagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid malapit o kung hindi man sa taas ng crater nito. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report. Si Pangulong Bongbong Marcos nagpaabot naman ng pagbati sa mga bagong halal na opisyal ng pamahalaan. Ang pagbibenta po ng 20 pesos na per kilo ng bigas sa mga public market sisimulan na rin. Kaugnayan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Nagpaabot ng pagbati si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga bagong halal na local at national officials kasunod ng formal na pagsisimula sa kanilang tungkulin nitong nagdaang linggo. Binigyang din ng Pangulo na ngayong tapos na ang politika, dapat nang harapin at pakatutukan ng mga opisyal ang serbisyo publiko. Ipinunto ng Presidente ang malaking papel ng mga lokal na pamahalaan para maihatid ang mga programa at serbisyo nasyonal ng sa taong bayan. Isa sa mga halimbawa dito ay ang implementasyon ng mga programa sa pagkain, agrikultura na tiyakin ang sapat at abot kayang pagkain para sa bawat Pilipino. Mensahe ng Pangulo sa mga opisyal, simula na ang aksyon dahil marami-rami anyang trabaho ang dapat pagtulungan. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngayong linggo ay nanumpa na ang mga bagong halal natin mga lokal at national officials nang nagsimula sa kanilang mga trabaho. Ako ay makikicongratulate uli sa inyo at magpaparating ng good luck para sa inyong lahat. Tapos na po ang bahagi ng politika. Serbisyo publika na ang haharapin nyo ngayon. Marami-rami tayong trabahong pagtutulungan sa lokal at sa national government at malaking bahagi ang LGU sa paghahatid namin ng serbisyo sa taong bayan. Samantala, asahan na rin ang pagbebenta ng 20 pesos kada kilo na bigas sa palengke sa buong bansa. Ito ay bahagi ng patuloy na pagpapalawak ng programa para sa abot kayang bigas. Layunin ng inisyatiba na mailapit ang murang bigas sa maraming Pilipino, lalo na sa mga lugar na hindi naaabot ng kadiwa outlets. Sa kasalukuyan, unti-unti nang inilatag ang pamamahagi ng 20 pesos na rice kilo na kada presyo ng bigas sa mga piling palengke bilang bahagi ng commitment ng Marcos administration. Prioridad sa ngayon ng programa ang mga vulnerable sectors gaya ng senior citizens, person with disabilities at mga solo parent. Kasabay nito, muling iginiit ng Pangulo ang kahalagahan ng pagkakaisa sa pamahalaan. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga development, mga kabombo, nakatakda pong i-export ng Japan ang 6 na warship o mga barkong pandigma dito sa Pilipinas. Base sa report mula po sa pangunahing pahayagan sa Japan, nagkasundo ang Pilipinas at Japan na i-export ang 6 na gamit na Abukuma class destroyer escort ng Japan Maritime Self-Defense Force na nasa serbisyo sa loob ng mahigit 30 taon at kinumisyon mula noong taong 1989 hanggang 1993. Ibinunyag umano ang naturang impormasyon ng mga opisyal ng gobyerno ng Japan. Iniulat naman sa inilathalang artikulo na kinumpirma nila Japan Defense Minister Jen Nakatani at Philippine Defense Minister Gilberto Chodoro ang impormasyon hinggil ho sa pag-export ng mga nagamit na escort ship sa isinagawang pagpupulong sa Singapore nitong buwan ng Hunyo. Nakasad din sa naturang pahayagan na base sa kanilang sources, nakataktang inspeksyonin ng Philippine Military ang Abukuma class destroyer escort ngayon pong summer ngayon pong mga buwan doon ho sa bahagi ng Japan para suriin ang main guns at iba pang mga kagamitan, gayon din ng maintenance status ng naturang mga barkong pandigma
at isagawa ang mga pinal na paghahanda bago ito dalhin sa Pilipinas. Nakasaad din sa pahayagan na layunin ng pag-export ng destroyer escort sa Pilipinas na mapahusay pa ang interoperability kasama ang militar ng Pilipinas at magkasamang palakasin ang deterrence at response capabilities laban sa China na may maritime dispute sa Pilipinas. Ang Abukuma-class destroyer escort ay maliit na uri ho ng mga destroyer na may 2,000 tonelada na standard displacement. Inoperate ng nasa 120 mga crew. Armado ho ito ng anti-submarine at anti-ship missile, torpedo, mga tubes at iba pang mga kalibre ho ng malalaking mga armas. Kaugnay din po niyan, kinumpirma na rin ng Philippine Navy ang posibleng paglipat nga dito sa Pilipinas nito hong mga naturang barkong pandigma. Sa isang statement, sinabi ng Philippine Navy na nagsasagawa na ng mga paghahanda para sa joint visual inspection ng mga barko. Kasunod ng opisyal na imbitasyon mula sa Japan Ministry of Defense. Ang plano manong inspeksyonin ay bahagi ho ng mga binabalak na pag-uusap sa posibleng paglilipat ng naturang mga naval assets dito sa Pilipinas. Saan pa ng Philippine Navy, ang naturang destroyers na idinisenyo para sa anti-submarine at anti-ship warfare ay nakahanay sa operational equipment o requirement ng hukbong dagat ng Pilipinas sa pagprotekta ng maritime domain ng ating bansa. Ayon pa sa Philippine Navy, magpapadala sila ng mga delegasyon sa naval experts o kasama ho dito mga naval expert mula sa Pilipinas para magsagawa ng malalimang pagsusuri sa mga barko. Ang kalalabasan ng inspection ang siyang magiging basehan anya para sa deliberasyon ng posibleng acquisition nitong mga barko at sa modernization effort ng Philippine Navy. Sumasalamin anya ang inisyatibang ito sa pagpapalalim pa ng partnership sa pagitan po ng Pilipinas at ng Japan at nagpapatibay ng pangako para sa maritime security, interoperability, kapayapaan at maging ang katatagan sa Indo-Pacific region. Po ng Department of Justice na determinado silang mayroong matatagpo ang labi ng mga nawawalang sabungero sa bahagi ng Taal Lake. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hawak nila ang mga nakalap na impormasyon at maging matibay na testimonya mula sa mga testigo na siyang nagbahagi sa kanila kung saan maaaring itinapon ang mga nawawalang sabungero. Siniguro naman ng Department of Justice ang kanilang planong pagsasagawa ng diving operation sa takdang panahon upang matukoy ang katotohanan hinggil sa mga revelasyon ni alias Totoy na isa nga sa akusado sa kaso ng nawawalang sabungero. Una nang lumutang si alias Totoy o Julie Dondon Padidongan na nagsiwalat din na sangkot umano ang negosyanteng si Charlie Atong Ang at ang aktres na si Gretchen Barreto sa kaso ng mga nawawalang sabungero, kung saan ibinunyag nito ang aligasyon na si Atong ang mastermind umano o utak sa pagkawala ng mga biktima na magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan. Bunsod nito ay tinawag ng kampo ni ang atensyon ng Department of Justice hinggil kay alias Totoy at iginiit na ang hawak na testigo ay walang kredibilidad. Ngunit sagot naman ng kalihim, inililihis lamang ang taong bayan para umayon sa kanilang panig ang gusto nilang maipalabas sa publiko. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, mga kabombo, ito hong mga kagamitan ng Mines and Geosciences Bureau. Maaari daw hong magamit para mahanap yung mga labi nitong mga nawawalang sabungero na hindi hinalang itinapon sa may bahagi ng Taal Lake. May update dyan si Bombo Bea Peniza. Kinumpirma ni Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr. na nakikipag-ugnayan ng Department of Justice sa Mines and Geosciences Bureau. Siyang may sapat nakagamit tulong na labi ng mga nawawalang sabungero na umano'y ilabing sa Taal Lake. Ayon sa mayroong Sound Navigation and Ranging o sonar, bureau na siyang makakadetect ng mga sound wave allocate ng mga kagamitan sa ilalim ng tubig, lalo na kung malalim ang pinaglubugan nito. Paliwanag ni Solidum, para matagumpay na ma-detect ang mga labi ng mga sabungero, dapat na mag-bounce ang sound waves mula sa mga katawan o buto ng mga ito upang malocate ang eksaktong kinaroroonan ng mga buto. Hindi pa sa DOST, but they're talking to, I think, Mines and Geoscience Bureau. Kasi ang may equipment, yung sonar, yung sounding so that you can look at variation and depth. Meron din po sila. Dahil nag-aaral din kami sa Taal Lake, meron din ang FIVOX. Pero so far sa MGB po sila nagipag-usap. Kasi yung titingnan mo ay katawan eh. So gaano kalaki yung image at ang kailangan kasi diyan pag may equipment na iba siguro baka, pero kung sonar dapat mag-bounce kasi yung signal
doon sa body. Kasi pwedeng bangka makita kung may bangka doon. So, depende. Kung nagkumpul sila, pwede. Batay na rin sa mga naging pinag-aralan at pagsasanay ni Solidum, masyadong malalim ang taalik kung saan ang mga organic matter na lumulubog dito ay maaaring matagal na ma-decompose lalo na kung walang sapat na oxygen na dumadaloy sa malalim na bahagi ng naturang lawa. Kaya naman nakikita ng kalihim na malaki ang posibilidad na matutukoy pa kung saan sa Taal Lake inilibing at lumubog ang katawan ng mga sabungero. Sa kabila nito, nagpaalala naman ang kalihim na ang Taal Lake ay may lalim na higit sa 100 metro na siyang mahirap na sisirin kahit pa mga eksperto ang gumawa nito. Malalim kasi yung lake mahigit 100 meters yan sa deepest part. Kung saan may crater. Depende yan kung saan. And then, yung organic matter kasi na lumulubog, siyempre lumulubog doon. Hindi na makapenetrate din yung sunlight kaya madilim. Pero ang kagandahan dyan sa lake, pag marami organic matter, reducing environment. Big sabihin, pag reducing environment, baka hindi mag-decompose ka agad, no? Hindi, kasi nadi-decompose ang tao na oxidize Yung mga dahon lang, pag may oxygen, madaling ma-decompose yan. Pero pag naubos na yung oxygen sa ilalim, hindi masyadong nade-decompose. Samantala, sa kasalukuyan naman, ay patuloy pa rin nakikipag-ugnayan ng Department of Justice sa iba pang mga siya na mayroong mga sapat na technical divers gaya ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard nang sa gayon ay maumpisahan na sa lalong madaling panahon ang search and retrieval operations sa mga bangkay ng mga nawawalang sabungero. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Happy Monday mga moms! Alam ko marami sa inyo na ang choice talaga pagdating sa food supplement para sa mga chikiting ay yung kung saan kayo nakakasulit pagdating sa benefits. Buti na lang ang Cherry Pearl tangkad sagad, may Chlorella Growth Factor or CGF. Tapos ito, yung siksik sa growth nutrients gaya ng taurine, may lysine at iba pang mga essential nutrients. Tandaan, ang pagtangkad ay sign na may proper growth ang mga kiddies. Yan ang sulit. Bili na ng Cherry Pearl tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Oras na natin 18 minutes makalipas mga kabombo ang alas 7 ng umaga. Abangan mamaya makakausap po natin ang Deputy Majority Leader isa sa mga Deputy Majority Leader ng Kamara de Representantes, si Congressman Judas Sidre. Siya rin po ang kinatawan ng Tingog Party List kaugnay po sa iba't ibang mga usapin dyan pa rin sa may Kamara de Representantes. Kasama na ho dito yung pong pinakaabangan na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Pangbalita, bumisita at nag-courtesy call ang mga tauhan at ang mismong commander ng United States Navy Carrier Strike Group 5 sa mismong Philippine Navy headquarters nitong nakalipas na linggo. Pinangunahan ni Philippine Navy Flag Officer in Command, Vice Admiral Jose Maria Ambrosio, ang mainit na pagsalubong kina Carrier Strike Group 5 Commander Rear Admiral Erice Anduze at sa mga tauhan nito. Ang pagbisita naman ng Carrier Strike Group 5 ng US ay kasabay ng kanilang selebrasyon sa US Independence Day at ng Philippine-American Friendship Day kung saan muli nilang pinagtibay ang kanilang pakikipahagi sa pagpapalakas pa ng kooperasyon at maging ng maritime security sa Indo-Pacific region. Samantala sa naging pagbisita naman ng US Navy ay nagkaroon din ng mga talakayan na siyang nakapokus sa pagpapatuloy pa ng mga susunod na joint activities gaya na lamang ng naval exercises, ang ship visits at mga oportunidad na siyang maglalapit pa sa koordinasyon ng Pilipinas at Amerika sa pagsasagawa ng mga operasyon, pagsasanay at maging sa pagkamit ng modernisasyon. Nagpasalamat naman si Anduze sa naging mainit na pagtanggap ng Philippine Navy sa kanya at sa kanyang mga tauhan at binigyang diin ang mahalagang trabaho ng mga Pilipinong marino sa pagpapalakas pa ng kasanayan ng US Navy. Kasunod nito ay nag-umpisa na rin nitong nakalipas po na linggo ang port visit at pag-iikot ng aircraft carrier USS George Washington sa Pilipinas at maging sa katubigan ng West Philippine Sea bilang bahagi na rin ng kanilang pagpapatrolya sa Indo-Pacific region.
Sa iba pang mga development, mga kabombo, itinanggi nitong si Senator Mark Villar ang kanyang koneksyon sa pagdami ho ng joint venture agreement ng Prime Water Infrastructure Corporation na noong siya ho ay kalihim pa ng Department of Public Works and Highways. Gayun po ng senador, wala siyang direkta o hindi direktang pagmamayari sa Prime Water, isa hong kumpanyang pag-aari ng pamilya Villar. Paliwanag pa ng senador, noong siya pa ang kalihim ng Public Works Department, hindi anya siya lumahok sa anumang paraan o kapasidad ng naturang mga transaction sa pagitan po ng Prime Water at alinman sa mga katuwang nitong distrito. Nakapokus lamang umano siya sa pagpapatupad ng mga infrastrukturang pangkomunidad. Ang pahayag ng senador ay kasunod na rin ng pagkakasiwalat ho ng Malacanang na dumami ang kasunduan ng Prime Water sa mga water district noong 2019 sa panahong nasa ilalim pa ng Department of Public Works and Highways ang Local Water Utilities Administration. Biyahin naman pong Tacloban, Leyte ngayong araw si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa dalawang aktibidad na may kinalaman sa pagpapalakas ng internet connectivity. Batay sa schedule ng Pangulo, unang pupuntahan niya ang grand launching ng National Fiber Backbone Phase 2 and 3. Ito ay bahagi ng pambansang proyekto sa paglalatag ng government-owned na fiber optic network para mas mapabilis pa at mas maging abot kaya ang internet sa buong Pilipinas. Sumasakop sa Phase 2 at 3 ng proyekto ang Southern Luzon at ilang bahagi ng Visayas gaya ng Cebu, Negros at Leyte. Inaasahan na magbibigay ito ng mas mabilis at mas mura na internet connection lalo na sa mga rural at underserved areas. Kabihilang din sa aktibidad ng Pangulo ang paglulunsad ng free public Wi-Fi site na inaasahang maa-avail na sa ilang paggamutan sa Tacloban, waiting area ng Paliparan at ilan pang mga mall. Oras natin 22 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Nako pa tayo sa ibang mga balita mga kabombo. Ang Social Welfare Department tiniyak na nakahanda ang 3 billion pesos para ho sa mga kalamidad ngayon pong taon. Ang ahensya, nilinaw din ang mga tulong na pinamamahagi ay para ho sa lahat ng mga mamamayan sa bansa. May update dyan si Bombo Isa Cotoner. Sinigurado ng Department of Social Welfare and Development sa publiko na may nakahandang 3 bilyon na pondo at nakaimbak na mga relief goods bilang pag-aanda sa mga posibleng sakuna sa buong bansa ngayong taon. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao, handa silang tumugon sa mga magiging request ng iba't ibang local government units na maapektuhan ng sakuna. Dagdag pa niya, mahigit 3 milyong family food pack ang nakapreposition na sa mga bodega ng kagawaran sa iba't ibang panig ng bansa, gayon din sa mga bodega ng mga local government units at pribadong organisasyon. Ayon pa kay Dumlao, nakapagbigay na rin ng tulong ang ahensya sa mga apektadong residente lalo na sa Benguet at Ilocos Sur kasunod ng bagyong Bising. Samantala, nilinaw ng departamento na ang lahat ng tulong na ipinapamahagi ay hindi pinipili kung kanino ibibigay tuwing may kalamidad. Lahat ng naaapektuhan ay saklaw ng kanilang ayuda. Binigyan din ni Dumlao na mandato ng ahensya na walang sinuman ang dapat maiwan sa panahon ng sakuna anuman ang kanilang kalagayan. Hindi namimili ang mga social workers kung sino ang tutulungan, nasa evacuation center man sila o nasa labas nito. Dagdag pa niya, patuloy ang pagkikipag-ugnayan ng kagawaran sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak na lahat ng nasalanta ay mabibigyan ng kinakailangang suporta. Sa DSWD po, being the lead in social protection, tinitiyak po natin na mga pangangailangan ng sektor na ito ay matugunan sa mabilis at maayos na pamamaraan. Ninanais po natin na ma-improve o mas mapagbuti yung capacity ng DSWD na tumugon in a timely and efficient manner sa mga pangangailangan nga po ng mga disaster-affected families. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Isinusulong naman ni Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez ang panukalan naglalayong baguhin ang sistema ng pambansang budget upang matiyak na ang pondo ng bayan ay nagbubunga ng konkretong resulta at hindi masayang. Inihain ng kung mambabatas at tumatayo ding leader ng Kamara sa katatapos ng 19th Congress ang House Bill No. 11 o ang Budget Modernization Act na nagbumungkahi ng paglipat ng gobyerno sa cash-based budgeting system. Layunin ng panukalang batas na pabilisin pa ang paghahatid ng serbisyo ng pamahalaan.
Alisin ang pag-aaksaya ng pondo at gawing mas madali ang pagmomonitor at pagsusuri sa lahat ng transaksyon ng gobyerno. Ang panukala ay co-authored ni Tingog Party List Representatives Andrew Julian Romualdez at Judah Sidre. Ayon pa sa panukala, ang cash budgeting system ay tumutukoy sa taunang paglalaan ng pondo na nalilimitahan ang pagkuha ng obligasyon at pagbabayad sa mga kalakal at serbisyo na naihatid na inspeksyon at tinanggap sa loob ng kasalukuyang fiscal year. Tinutunugan din ng panukala ang matagal ng problema sa pampublikong pananalapi kung saan nag-oobliga ang pondo pero hindi ito nagagamit, na nagresulta niya sa pagkaantala ng mga infrastruktura, paghinto ng mga programa at hindi na ipamahaging tulong. Inaatasan nito ang mga ahensya na ipatupad ang mga proyekto sa loob ng parehong fiscal year na may 3 buwang palugit lamang para sa pagbabayad. Dahil dito, mapipilitan daw na magplano ng mahusay ang mga ahensya, maghatid ng mas mabilis at magulat ng mas malinaw na resulta. Tinutugunan din ng House Bill No. 11 ang isyu ng tinatawag na park funds at gayon din yung off-budget items sa pamamagitan ng mas mataas na antas ng transparency at mas mahigpit na definisyon para sa mga appropriations. Ipinagbabawal naman ng panukala ang paggamit ng lump sum o special purpose funds na walang malinaw na deliverables at time frames. Sa iba pang mga updates, naisong ipagbawal ni Senator Alan Peter Cayetano ang lahat po ng mga urin, mga advertisement, mga marketing at mga promotion ng online gambling sa Pilipinas. Inaalin po ng Senador ang Anti-Online Gambling Advertisement Act of 2025 para maprotektahan ang publiko mula sa masamang epekto ng online gambling. Sa ialin po ng panukala, ipinagbabawal ang lahat ng uri ng mga online gambling ads sa TV, sa internet, sa social media, print at maging sa mga outdoor platform. Pati na rin ang sponsorship ng mga kumpanya sa sports, concert at maging sa cultural events. Ang mga lisensyadong platform ay maaari lamang mag-advertise sa kanilang mga sariling website kung aprobado ng Philippine Games and Amusement Corporation at dapat may babala tungkol sa age restriction at hindi dapat nagpapakita ng maling mga claims. Iginit ng Senador na ang agresibong pag-promote nito, lalo na sa internet, ay nagbibigay ng maling impresyon sa taong bayan. Dapat anyang hindi ipinapahiwatig na normal lang ang sugal dahil nagdudulot ito ng adiksyon, pagkabaon sa utang, sira-sirang pamilya at hindi maayos na mental health. Sa kaugnay din pong development, tutol din si Senator Juan Mig Zubiri sa online gambling sa bansa. Tinawag na itong silent epidemic o tahimik na salot na unti-unting sumisira sa mga Pilipino. Sa pagsisimula po ng 20th Congress, naghain ang Senador, dati hong Senate President, ng panukalang batas na naglayong ipagbawal ang online gambling o ito hong Anti-Online Gambling Act of 2025. Ipinagbabawal ng panukalang batas ang lahat po ng anyo ng online gambling sa bansa at hindi lamang simpleng regulasyon, kabilang dito ang mga digital betting platform, mobile application at mga website na nagbibigay daan sa mga gumagamit na makapagtaya gamit po ang cellphone, tablet o kung hindi man yung kanilang mga computer. Saklaw ng panukalang parehong lokal o yung pong locally based at mga offshore-operated gambling sites na tumatarget o maglilingkod ho sa mga Pilipinong gumagamit. Ipinagbabawal din ang mga digital wallet at mga payment service provider na tumulong o magproseso ng anumang transaction may kaugnayan sa online gambling. Anumang entity na tumutulong sa pagtaya, sa pagpapalaganap ng nilalaman nito tungkol sa sugala o sa pag-anunsyo nitong mga betting site, naging sa traditional media, social media o sa pamamagitan po ng mga influencer marketing ay mananagot daw. Ang mga paglabag sa panukalang batas ay haharap po sa mas mabigat na parusa. Sa unang paglabag, ipapataho ang multang hindi bababa sa 20 million pesos at 6 na buwang suspension ng lisensya. Sa ikalawa naman ay maaari pong umabot ng 50 million pesos ang multa at 1 taon na suspension ng operasyon. Oras natin, meron na ho tayong 29 minutes makalipas mga kabombo ang alas 7 ho ng umaga. Abangan din mamaya, makakausap po natin ang Executive Director ng Ibon Foundation, si Ginoong Sani Africa. Kaugnay po ito dun sa budget po ng Pilipinas o yung utang ng Pilipinas, I should say. Sinasabing lumubo pa po at umaabot na lang hanggang sa 17 trillion pesos. Yun po sa utang based doon sa record ng Bureau of Treasury nitong buwan ho ng Marso. Samantala ho muna.
94,228 katao ang apektado ng patuloy po na pag-alboruto ng Bulkang Kanlaon sa may Negros Island ayon sa pinakahuling datos mula sa Department of Social Welfare and Development. Batay kasi sa Disaster Response Operations Monitoring and Information Center ng ahensya, mahigit 5,000 individual ang nasa evacuation centers ngayon, habang 10,621 naman ang pansamantalang nakikituloy sa ibang lugar. Nasira rin ng bahagya ang nasa 5,031 na kabahayan dulot ng volcanic activity. Gayunpaman, namahagi na ang DSWD ng 192.7 million pesos na halaga ng tulong para sa mga apektadong pamilya. Ayon naman sa ulat mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nakapagtala ng 10 volcanic earthquakes sa paligid ng Kanlaon at nagbuga ito ng 1,590 na tonelada ng sulfur dioxide sa nakalipas na mga araw, kung saan umabot hanggang sa 650 meters ang taas ng ibinugang asopre. Nananatili pa rin sa Alert Level 3 ang bulkan na nangangahulugan na may mataas pa rin na posibilidad ng magmatic unrest at mga posibilidad ng pagsabog. Inirekomenda naman ng PHIVOLCS ang agarang paglikas sa loob ng 6 na kilometrong danger zone at pagbabawal sa pagpapalipad ng anumang aircraft malapit sa bulkan. Oras natin, meron na lamang tayong 27 minutes bago po sumapit ang alas 7 o alas 8 ng umaga. Kumpiyansa si Senator Jingo Estrada na maaprubahan at maisa sa batas ang sinusulong na panukalang batas upang tuluyan ng alisin ang senior high school karagdagan pong 2 taon ng pag-aaral. Ayon po kay Estrada, maging si Department of Education Secretary Sani Angara at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nagpahayag din niya na mayroong problema sa pagpapatupad ng curriculum kaugnay po nito. Samantala, naniniwala din ng senador na maaring pagdebatehan sa plenaryo ang inihain na alisin ho ang senior high school at ang isinusulong nitong si Senator Sherwin Gatchalian na bawasan ng 1 taon ang pag-aaral ng mga estudyante sa kolehiyo. Ngunit nanindigan nito na dapat na talagang alisin ang naturang curriculum o itong senior high school curriculum. Uling inihain po ng mambabatas sa 20th Congress ang panukalang batas na naglayong tanggalin o alisin ang karagdagang 2 taon sa pag-aaral ng mga estudyante sa ilalim po ng grade school. Binanggit po nitong si Estrada ang mga pag-amin ng mga opisyal ng Department of Education na hindi pa naabot ng senior high school program ang layunin nito para sa mga K-12 graduates dahil sa napakaraming curriculum. Overworked daw ang mga guro at maging ang mga estudyante. Mababang employment rate ng mga nagtapos ng senior high school. 10% lamang ang nakakapasok sa labor force at karamihan pa ay nakakapasok lamang po sa informal sector. Sa ilalim po ng Rationalized Basic Education Program, iminungkahi ng senador ang 1 taon na edukasyon sa kindergarten, 6 taon sa elementarya at 4 na taon sa secondary education. Oras natin, meron na lamang tayong 26 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alas 8 ng umaga. At tulad po ng ating nababanggit sa inyo kanina, makakausap po natin ang nagsisilbing Executive Director ng Ibon Foundation. Magandang araw po sa inyo, Director Sani Africa, Sir, si Bombo Genesis. Pito kasama natin si Bombo Ever. Good morning po. Hello, sir. Sir, medyo ayusin lang po natin ang linya ni Director Sani Africa, mga kabombo, ng Ibon Foundation. Maganda-gandang usapin ho ito dahil sinasabing yung pong utang muli ng Pilipinas ay record high. Almost 17 trillion pesos. Halos 3 times yung pong budget po natin sa 1 taon, mga kabombo. So mamaya, habangan po ninyo ang take ho ng Ibon Foundation mamaya sa pamagitan po ni Ginoong Sani Africa, mga kabombo. Dahil sinasabi rin po ng government or ng gobyerno ho ng Pilipinas na sa kabila po ng paglubo nitong utang ng bansa ng hanggang sa halos 3 o 17 trillion pesos ay nagiging maganda po yung tinatawag na debt payments o yung pong pagbabayad ng bansa o ng pamahalaan ng Pilipinas doon ho sa ating utang. Kasama na ho dito, yun pong taunan na mga anak ho nito or yun yung dapat na inuuna ng ating pong gobyerno. So abangan humamaya ang take ho dito ng Ibon Foundation, mga kabombo. At abangan din humamaya, makakausap po din natin ang ilan sa mga mambabatas ho natin na magiging bahagi po ng 20th Congress. Makakasama din po natin mamaya si Congressman Paulo Ortega. Makakasama din po natin mamaya si Tingog Congressman Judas Sidre. Kaugnay pa rin po ito, mga kabombo, doon ho sa
magiging impeachment trial laban po kay Vice President Sara Duterte. Sinasabing by June o July 28 or 29 na po ito magsisimula, no? So medyo matagal-tagal pa, pero may mga development sa panig po ng Kamara de Representantes o sa House of Representatives para ho dito sa magiging trial laban sa pangalawang Pangulo. Sa iba pang mga updates muna tayo, mga kabombo. Bombo International News. Pumalo na sa hindi bababa sa 67 katao ang bilang po ng nasawi dahil sa matinding pagbaha pa rin sa may Texas, USA, kabilang ng 21 bata. Ayon kay Larry Litha, ang sheriff ng Kerr County sa Texas Hill County na siyang sentro ng matinding pagbaha, umabot na sa 59 ang bilang ng mga nasawi sa kanilang lalawigan. Kabilang narito ang 21 batang nasawi. Ayon sa opisyal, 11 batang babae at isa pong camp counselor ang patuloy na nawawala mula sa isang summer camp malapit sa Guadalupe River na umapaw matapos ang matinding pag-ulan sa gitnang bahagi po yan ng Texas noong araw ng Biyernes, kasabay na rin ang pagdiriwang ng Independence Day ng Amerika. Dagdag nito na mayroong 18 na matatanda at 4 na bata na hindi pa nakikilala sa Kerr County. Hindi niya sinabi kung ang 22 katao ba na ito ay kasama na sa bilang ng 59 na nasawi sa nasabing lalawigan. Ayon naman sa mga opisyal, noong Sabado, mahigit 850 katao ang nailigtas. Kabilang na dyan ang ilan na kumakapit na lamang sa mga puno matapos ang biglaang bagyo na nagbuhos ng hanggang 15 inches po yan ng ulan sa rehiyon. Humigit kumulang 85 miles ng northwest ng San Antonio na isang syudad sa Texas. Hindi pa tiyak kung ilang tao naman ang patuloy pa ring nawawala sa lugar. Samantala, nagpaabot na rin ng pakikiramay si Pope Leo XIV para sa mga biktima ng matinding pagbaha sa Texas, USA sa gitna ng kanyang tradisyonal na lingguhang panalangin sa Vatican City. Inihayag ng Santo Papa ang kanyang pakikiramay sa lahat ng pamilyang nawalan ng mahal sa buhay, lalo na sa kanilang mga anak na babae na nasa summer camp. Samantala, nasa 3 araw na ang paghahanap sa mga nawawalang biktima ng matinding pagbaha sa Texas. Nagbabala naman ang mga lokal na opisyal doon na maaaring tumaas pa ang bilang ng mga nasawi habang patuloy pa rin ang ginagawa po na mabilisang search and rescue operations para sa mga nawawala mula sa isang kampo malapit po yan sa may Guadalupe River. Sa iba pang mga development, sinuspendeho ng Land Transportation Office ang lisensya ng 10 driver ng taxi at nitong iba pang mga pampublikong sasakyan na nahuling nangungontrata at naniningil ng sobra o labis doon sa mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City. Ayon sa Land Transportation Office, ang mga driver ay nahuli sa isang sorpresang operasyon at nabigyan ng show cause order at abisong sinuspende ang kanilang lisensya. Yan po'y magtatagal ng 7 araw. Dagdag pa ng ahensya, ang mga nahuling driver ay posibleng naharap o mahaharap sa kasong being an improper person to operate a motor vehicle na maaring humantong naman sa tuluyang pagbawi sa kanilang lisensya. Inatasan naman ni Transportation o Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza yung pag-deploy ng mga Land Transportation Enforcers sa 3 terminal ng Ninoy Aquino International Airport matapos ang naunang issue ng overcharging ho doon. Kabilang ho rito ang 1,300 na piso na pagsingil mula ho sa isang pasahero mula Terminal 2 papuntang Terminal 3 at mahigit 5,000 pesos mula po sa Terminal 1 lamang hanggang Terminal 2 at isang motorcycle taxi na siningil ho ang kanyang pasahero ng 2,000 pesos mula Naiya papuntang Cainta Rizal. Binigyang diin ni Mendoza na ang ganitong gawain ay nakakasira ho sa imahe ng bansa lalo na sa paningin ng mga dayuhang turista. Mapunta na sa pamahalaan ng lungsod ng Makati ang buong pagmamay-ari ng Makati City Subway Incorporated ayon kay dating Makati Mayor Abigail Abi Binay Campos. Matapos nga ang arbitral proceedings sa Singapore International Arbitration Center.
Ngunit kinwestiyon ng bagong halal na alkalde na si Nancy Binay ang isang midnight settlement na pinasok ng nakaraang administrasyon 7 araw bago ang pagtatapos ng kanilang termino. Nakasaad kasi sa kasunduan na nagbayad umano ang Makati ng 8.96 billion pesos sa private partner na Philippine Infradev Holdings Incorporated sa loob ng 70 araw matapos ang pinal na desisyon. Ayon kaya Binay Campos, ang settlement ay magbibigay daw ng buong pag-aari ng MCSI na may halagang 1.6 billion US dollar kabilang ang mga lupa at assets kapalit ng 160 million US dollar bilang kabayaran sa aktwal na gastos ng Infradev sa proyekto. Inaprubahan umano ito ng auditing firm ng PricewaterhouseCoopers. At ngunit sinabi naman ni Mayor Nancy Binay na maaaring malagay sa panganib ang pampinansyal ng lungsod lalo't ang proyekto ay kansilado na matapos na mawala ng bisa ang ilang bahagi ng subway dahil sa desisyong inilabas ng Korte Suprema na naglipat ng ilang mga barangay sa Taguig. Kung kaya't iniutos na ni Mayor Binay ang paghahain ng opisyal na posisyon ng lungsod at maglabas ng executive order para bumuo ng fact-finding committee upang imbestigahan ang lahat ng public-private partner projects na pinasok ng nakalipas na pamahalaan. Magugunita na ang Makati Subway Project na sinimulan pa noong 2018 ay planong magkaroon ng 10 kilometrong subway mula sa EDSA hanggang sa Ayala hanggang dun po sa ospital ng Makati na inaasahang makakatulong sa 700,000 pasahero kada araw at makakabawas pa ng 270,000 na sasakyan sa lungsod. Subalit natigil ito noong taong 2022 dahil sa issue na rin sa paglilipat ng mga barangay doon sa Taguig City. Oras natin, meron na lamang ho tayong 20 minutes or 18 minutes bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Balikan po natin ang linya ni Director Sunny Africa. Siya pong nagsisilbing Executive Director ng Gibbon Foundation. Magandang araw humuli sa inyo, Director, at welcome po sa Bombo Radio Philippines. Sir. Director? Okay, mamaya balikan po natin muli ang kanya pong linya, mga kambo, or siguro try din ho natin ang iba pa natin mga nakahanay na makakausap ngayon pong araw, si Congressman Ortega at si Congressman Asidre. Sa iba pang mga updates muna tayo, pinag-aaralan po ngayon ng Palasyo Malacanang ang posibilidad na amyendahan ang Coconut Farmers and Industry Trust Fund na layon pong paunlarin at palakasin muli ang industriya ho ng pagninyog or coconut industry. Target ho ng gobyerno na makuha muli ng Pilipinas ang pwesto na nangunguna sa pag-import ng nyog sa buong mundo na kasalukuyan pong hawak ng Indonesia. Ayon kay Malacanang Press Officer Claire Castro, habang hinihintay na maisabatas ang panukala, patuloy daw ang pagtalakay dun sa paggamit ng Coco Levy Fund para ho sa pangangailangan ng mga magsasakang Pilipino o yung po mga nagtatanim ng nyog. Target din po ng administrasyon na makapagtanim ng 100 milyong puno ng nyog hanggang 2028 para ho mapalakas ang export at kita ho ng bansa sa coconut industry. Okay, balik ko tayo sa linya ni Director Sunny Africa. Magandang araw humuli sa inyo, Director. Welcome back sa Bombo Radio Philippines, sir. Magandang araw, Dennis. Sorry po. Mukhang hindi maayos ang audio natin. Thank you so much for joining us. Si Bombo Genesis po ito. Kasama ho natin si Bombo Ever. And maraming salamat muli for joining us sa Bombo Radio Philippines, Director. Unang-unang, ano hong take ho ninyo dun sa kamakailan po inilabas ho ng Bureau of Treasury na paglubo ho ng utang ng Pilipinas? Halos 17 trillion pesos na raw ho ito, Director? Medyo malaking problema yan kasi sa ngayon hindi pa nangangalahati ang taon ni Pangulong Marcos. Yung datos kasi na para sa Mayo ay humahabol na yung pag-uutang ni Pangulong Marcos at Pangulong Duterte. Hindi pa kalahati yung termino niya as of May 2025 yung datos. Pero yung 7.2 trillion pesos na hiniram niya ay 3/4 na doon sa 9.4 trillion ng inutang ni Pangulong Duterte. Tapos yung bayad utang, mas malala pa nga, halos katumbas na ang binayad niya sa kalahati ng kanyang termino sa buong termino ni Pangulong Duterte. Nagbayad siya ng 5.1 trillion pesos sa bayad utang na halos malapit na kadikit na doon sa 5.16 trillion pesos ni Pangulong Duterte. Tapos medyo, pati sa target mo ng gobyerno, medyo delikado na kasi ang target niya actually nitong katapusan ng 2025, umabot ng 17.4 trillion lamang yung utang. Pero
ayun nga, kaligitnaan pala ng taon, 16.9 trillion na. Kaya medyo malaking problema sa utang at yung nakakalungkot dito, ang pinaka nakakaramdaman ng problema naman ay yung mga ordinaryong Pilipino sa pagbawas ng serbisyo sa kanila. Director, maisingit ko lang ho dito, nababanggitin nyo kanina yung debt payments, yung battered utang. Sabi ho ng gobyerno ho kasi, nakagawa na ito ng, quote-unquote, significant debt payments. Halimbawa ho dito, yun daw hong naisettle ho na 91.6% debt service para ho sa 2024, which is, ito ho ay isang, quote-unquote again, record na 2.3 trillion pesos. Sa loob ng 11 months, sabi ho ng gobyerno ng Pilipinas, the government paid at least 1.95 trillion pesos sa mga pagkakautang ho nito. Anong take ho dito ng Ibon Foundation, sir? Siguro maganda ipaliwanag ng gobyerno kung sa paano nabayaran yan. Kasi alam nyo ba, humigit kumulang 7 sa 10 pisong inuutang natin ay bumabalik bilang bayad utang. So malaking problema yan. Biro mo, yung pinagmamalaki nilang pagbabayad utang, ang pinakamalaking pambayad dyan ay actually dagdag na utang. So medyo hindi nila dapat sabihin na hindi ang problema kasi kaya nga lumulobong utang kasi mismo sa pagbayad ng utang ay utang na ginagamit. In short, parang yun lamang yung nangyayari, Director? Oo, kasi halimbawa na lamang nitong January to April 2020, January to May 2025, may 7.2 trillion pesos sa utang na sa pangkalahatan as of May 2025 yung administrasyon. Sa 7.2 trillion pesos na inutang na yan, 5.1 trillion ay bumalik sa pagbayad utang. Kaya hindi siya bagay na dapat pinagmamalaki kasi pinapakita may kahinaan talaga yung gobyerno sa kanyang sistema ng pagbibuwis na hirap talaga siya magpalito ng pondo para sa kanyang pangailangan. Okay. Bombo Ever, your questions? Right. May nakikita naman po ba kayong epekto ito pong paglobo po ng utang ng gobyerno sa kumpiyansa po ng mga investors or mamumuhunan po dito sa ating bansa? Kasi based po sa statement coming from the Bangko Sentral ng Pilipinas ay tumataas daw po itong pamumuhunan sa bansa. Well, una-una, yung mga namumuhunan, yung mga may kaya, hindi sila na problema dito kasi hindi naman nila nararamdaman eh. Kumbaga, sa ngayon nga, yung mga namumuhunan, lumalaki ang tubo nila, malaking suporta sa kanilang negosyo dahil sa mga infrastructure projects ng pamahalaan. Pero yung talagang pagbayad ng utang, nararamdaman doon yung Pilipino na nababawasan ng serbisyo. Kaya nga, binawasan ng budget para sa irigasyon, binawasan ng budget para sa kalusugan, kulang na kulang ang budget para sa edukasyon. Ito yung kumbaga yung pabigat ng utang na yan. Ang nakakaramdam niyan, ordinaryong Pilipino, hindi yung mga negosyante. Kaya sa amin, yun ang dapat masapul natin na punto eh. Yung mga negosyante ay hindi nababahala sa pagbayad utang na ito. Kasi yung mga negosyante, maliban sa yung paggastos ng gobyerno ay pagbibigyan ng suporta sa kanilang mga negosyo, binabawasan pa nga yung buwis sa binabayad ng mga mayayaman, ng mga malaking negosyo. Huwag natin kalimutan, dito man nakarang taon, ang dami ng batas na pinasa, yung Create Law, yung Create More, pati yung Train Law. Ang netong epekto ng mga batas na to, binabawasan ng buwis sa mga mayamang Pilipino, binabawasan ng buwis sa mga kumpanya, lalong-lalo na mga malalaking kumpanya, habang dinadagdagan ang buwis sa mga mahirap at middle class. Ibig sabihin yan, kung binabawasan mo yung kita mula sa mga mayaman, dinadagdagan ang buwis sa mga mahirap at middle class, ang nagbabayad, nagbabalikat ng pagbayad utang, yung mahirap at middle class. At sa amin, hindi talaga magreklamo yung mga negosyante dyan kasi yung sistema ng gobyerno ay kumikiling sa tubo nila, sa yaman nila. Alright. Target din po ng Marcos administration na maibaba po itong budget deficit sa tinatayang 3.8% by 2028 o bago bumaba sa pwesto si Pangulong Marcos. Sa pamamagitan po nitong mga ginagawang pagsisika para mapangasiwan po ang utang ng gobyerno, kaya po bang maabot po ito? Sa tingin namin, mahirapan sila na maabot yung late ng budget deficit na yan sa harap nga ng napalaking pagbawas nila dun sa pagbibigay ng serbisyo. Pati yung ayuda, marami nang kasabi, ayuda nation tayo. Actually, binawasan nga ng halos 70 billion pesos ang ayuda para sa 2025. Yung kalusugan, binawasan ng kalahating bilyong piso. Yung budget para sa state universities and colleges, binawasan. Budget ng TESDA, binawasan. Budget ng CHED, binawasan. Budget ng DepEd, hindi pa nga sumabay sa pagtaas ng presyo ng bilihin.
yung pagtaas. Agrikultura, binawasan din yung budget. So para sa amin, yung budget deficit na yan sa gitna ng pagbawas na ng serbisyo para sa mahirap at sa middle class at sa mga nangangailangan. Sa harap ng pagbawas ng serbisyo, dahil tuloy-tuloy pa talaga yung pagbawas ng buwis sa mga mayayaman, hindi niya mahabol yung deposito na yan. At isang palatandaan yan, ayun nga, nasa kalahati pa rin tayo ng taon, ng termino ni Pangulong Marcos, nasa kalahati pa rin tayo ng taon, pero yung target niya para dun sa paglobo ng utang, halos naabot na niyan. Humahalik na dun sa buong taon na utang for 2025, yung 16.9 trillion pesos na utang ngayon. Kaya kaya lumulobo yung deposito, yung utang, kasi hindi naagapan yung deposito. Bakit? Kasi kahit binabawasan ang serbisyo ng aeroong Pilipino, tuloy-tuloy ang pagbigay ng subsidyo sa pamamagitan ng malaking mag-aarbang infrastructure projects sa mga malaking kumpanya. Samantalang binabawasan pa yung buwis sa mga may kaya dapat magbayad ng dagdag na buwis para nga mabawasan ang pag-uutang natin. Maraming salamat. Thank you for joining us dito po sa Bombo Radio Philippines again, Director Sunny Africa, sir. Hanggang sa mga susunod na kayo po aming makausap. Siguro panghuli na lamang kung nais natin mag-iwan ng ating expectation para po sa magiging ika-4 na zona ni Pangulong Marcos, sir. Well, sa amin, ang inaasahan namin ay tulad nga na nabanggit nyo kanina, kasabihin ng pamahalaan, mahusay ang pagpapatuloy ng ekonomiya. Pero sa amin, ang pinakamahalaga, kung babebe ng performance administrasyon, so usapin ng kahirapan, ayon sa SWS, nadagdagan ng halos 2 milyon ang mahirap na pamilyang Pilipino. Ayon din sa SWS, nadagdagan ng halos 1.2 milyon ang nagugutom na Pilipino, na pamilyang Pilipino. So sa amin, sa pamahalaan panyallaban sa illegal na droga na nagresultaan niya sa extrajudicial killing sa ilalim ng kanyang administrasyon. Sa kabilang dako, bagamat nakalusugan si Duterte, ay nakakabahala pa rin anya ni Atty. Roque ang Elizabeth Zimmerman na butot balat na lamang ang dating presidente. Si Zimmerman ang huling bumisita kay Duterte dahil sa tig-iisang miyembro lamang ng pamilya ang maaaring pumasok sa kanya sa detention facility. Nabatid na libo-libong overseas Filipinos sa kontinente ng Europa at maging sa iba pang ibayong dagat ang patuloy na nagpapakita ng suporta sa dating presidente at nananawagan na iuwi ito sa Pilipinas. Sa kami ng ICC at pabalik. At ito ay isang unity walk nagpapakita na sama-sama pa rin ang mga Pilipino matapos ang 120 days, matapos kinidnap si Tatay Digong at pinadala dito sa ICC, ang sigaw pa rin ay bring him home, bring him home, bring him home. Kami po ay naniniwala na ang panawagan namin ngayon ay nakadirekta sa Netherlands. Ang neto
ay mayroong obligasyon na protektahan ang karapatan ni Tatay Digong at dahil siya ay kinidnap, hindi dapat magpatuloy ang paglilitis sa kanya dahil ang kidnapping po ay illegal. Sa ngayon po kay Mrs. Elizabeth, siya nasa mabuting kalusugan pero siya daw po ay balat buto na no, sa kapayatan. No? So medyo bagamat ang sabi niya mabuti ang kalusugan, nakakaabala pa rin na ang description niya ay balat at buto na ang ating Tatay Digong. Si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! This is Bombo Radio Philippines, number 1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation, we connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Basta Radio! Bombo! Bombo International News. Ang bansang Poland magpapadala daw ng libo-libong sundalo para sa border control kasunod ng paghahasa at pagpatay ng isang Venezuelan migrant sa isang Polish citizen. Kaugnayan kuha po tayo ng buong detalye sa pag-ulat ng Bombo Radio Iloilo. Magpapadala ang Poland ng libo-libong sundalo upang tumulong sa mga pulis sa pagbabantay ng mga border ng bansa, lalo na sa mga hangganan nito sa Germany at Lithuania. Ayon sa Polish Army, ang ilan sa mga ipapadalang tropa ay direktang makikilahok sa operasyon sa mga checkpoint at border areas, habang ang iba naman ay ilalagay sa mga support operations. Kabilang sa mahigit 5,000 na mga sundalong ikakalat ay ang mga miyembro ng Territorial Defense Forces, Military Police at ng Air Force. Ayon kay Bombo Neva Intrepido Kessler, international correspondent sa Poland, magsisimula na bukas, Hulyo 7, ang muling pagpapatupad ng border check sa mga hangganan ng Poland sa dalawang karatig bansa. Ginawa ito dahil sa irregular na pagtawid ng mga migrante sa nasabing mga border. Isa ito sa mga mainit na isyu pampolitika sa Poland ngayon, kung saan inaakusahan ng oposisyon ng centrist coalition ni Prime Minister Donald Tusk na bigong resolbahin ang krisis sa migrasyon. Ang krisis ay pinalala pa ng polisiya ng Germany na ibalik ang mga illegal migrants sa Poland kahit na wala pang sapat na dokumento para patunayang sa Poland talaga sila nagmula. Poland has announced that it will reintroduce controls on its borders with Germany and Lithuania to prevent the uncontrolled flow of migrants. This will start on July 7, and the government has assigned an additional 5,000 soldiers into 52 sites or 16 locations in Germany, in the border of Germany and Poland, and also 13 sites in the border of Lithuania and Poland. Si Bombo Neva Intrepido Kessler, international correspondent sa Poland. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo MJ Amora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw ng Lunes, mga kabombo, ang isang US dollar katumbas ito ng 56 pesos and 40 centavos. Ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos and 17 centavos. Ang isang Singaporean dollar naman katumbas ng 44 pesos and 14 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial katumbas po ito ng 15 pesos, habang ang isang euro katumbas ng 66 pesos and 18 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Subaybayan ng ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages, mga kabombo. Pagkatapos po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan ng ating mga provincial station sa kanilang mga sariling mga programa na hindi po ninyo napanood at mga nasubaybayan sa mga nakalipas mga oras o mga araw. Sa Mindanao area, nariyan po ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao para sa mga taga-riyan sa may Davao Region, Region 11. Sa mga taga-probinsya po ng Cagayan de Oro at karating ng probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa mga Butuano, nariyan po ang Bombo Radio Butuan,
Para ho sa mga taga Sarangani area at mga karating na probinsya, ang Bombo Radio General Santos, at para ho sa mga Hiligaynon speaking, ang Bombo Radio Coronadal. Nariyan din po, maaari yung tutukan dyan sa Mindanao area, ang Bombo Radio Malaybalay, ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! The Bombo Radio mobile app. Kabombo, karuya bumbanga permanente nga mamatingan maging updated ang mga balita, komentaryo ng impormasyon bisan kung dire mo daraan mo transistor radio. Ayon nakabaraka, kay gamit rin mo cellphone, magkakapamati ka na han imong paborito nga mga programa ha radyo. I-download gan install la itong Bombo mobile app. Pinaagihan pag-scan itong QR codes o pinaagihan mo Play Store para itong mga Android phone users, ngan App Store naman para itong mga iPhone users. Haimo Play Store or App Store, pakadtula ha search box ganing type itong Bombo Radio. Dida makikitaan mo dayon ang Bombo Radio mobile app. Kung mapili mo na ang Bombo Radio app, i-tap la itong install para magtikang itong download. Mahuman nga ma-download nga ma-install ang mobile app, maabrihan mo na ang imong mobile app, pinaagihan pag-tap itong open button. Kung maabrihan mo na ini, di na mo makikitaan ang Bombo Radio ng Star FM station sa bugos na Pilipinas. Pwede mo nga i-scroll para bilingon ang imong paborito nga estasyon o di man ngani. Gamita itong search bar nga i-type itong ngaran ng estasyon nga karuyag mo nga pamatian. Pwede mo gihapon nga i-tap or pilion ang Bombo Radio Tacloban. Gan welcome ha ultimate radio experience. Pwede mo gihapon nga i-tap itong heart icon para partikular nga estasyon para itong easy access. Tungod nga ini na itong imong maging favorite station, gan mapipin kung mo tap station ha imo mobile app. Para makapagtika nga pagpamati ha live audio stream, i-tap la itong ngaran itong istasyon nga gusto mo nga pamatian, nga nag-click itong live button. Ang live stream in magtitikang nga mag-load itong buffer sano nga magtikang itong audio. Samtang na mamati ka kabombo ha live streaming, pwede ka gihapon nga magbasa itong mga balita ha bomboradio.com, pinaagi ha Bombo mobile app. I-minimize la itong audio player, pinaagihan pag-tap itong arrow ha igbaw itong screen, ngan pwede ka na mag-scroll habang nga news o mga balita, ngan pumili han gusto mo nga basahon. Pwede mo gahapon nga mabisita ang Facebook page hadbisan diin nga Bombo Radio Station, pinaagi itong pag-tap itong Facebook icon haubos itong app. Kung matap mo na ini in mau-open ang imo Facebook app, ngan mangangato ka itong Facebook page had imo napili nga Bombo Radio Station. Labot pa hini ka Bombo, pwede mo gihapon nga gamiton itong mobile app kumo alarm clock. Pero imbis nga unusual nga alarm tone, ini inaabrihan ang Bombo Station nga imo gimpili ngan automatic nga i-play itong live audio stream han mao nga istasyon ha partikular nga oras nga imo gimpili.
Pwede mo gihapon nga maset itong Bombo Radio app nga umundang itong live streaming ha partikular nga oras nga pwede mo gihapon i-set ang sleep timer itong app tika nga 15 minutes to 120 minutes. Pananglita naman nga maluya o mahinay ang internet speed ha iyo lugar, pwede mo nga maset ang quality han live streaming tika nga high to medium. Kung may audio drops lagi hapon, pwede mo nga balyuan ang quality from medium to low. Ano pa ni mo ginuhulat ka Bombo? Download na itong Bombo Radio mobile app, the ultimate radio experience. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Suga ng pagpapasarang sayop ng impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabulig nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Beat the heat sa tag-init. Ano na mga bado o panaptunan ni mo angay suluton yan ang nga nagpaparaso iton panahon. Wear white and light. Magsulutin busag ngan manipis nga mga panapton. Keep loose. Magsulutin mga loose fitting nga mga bado. Magsulutin mga bado nga himo ha cotton o linen. Makakabulig ini para maging cool kalagi hapon hagaluyuhan ka mapaso han panahon. Beat the heat sa tag-init. Hapadayon nga pagbabantay ito naton mga otoridad itong ging kakabarakan nga sakit nga mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdum ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagta dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Tacloban, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bugos nga Pilipinas, 6 minutos sa nakarabay ito na 8 na kita traga. Nga aga sinirangan Visayas sa Leyte Samar ngan biliran ito ato mga kabugtar sa Tacloban mapay nga aga atong atran kumusta kita hapit sa inin 7 iton bulan mga kabumbo iton Hulyo Lunes ining adlaw tuig 2025. Welcome kamo ito atong tramdan na bombohanay big time. Magkarupod kita tubtub kita mga kabumbo alas 9:30 ning aga plastar ito aton mga balita panitabor talabi mga aton mga balita nasyonal. Aton pag-isgutan ito naton taramdan, bombohanay, big time. Kumusta mga kabumbo iton iyo didainin Lunes ito na ganaut-unta na kita mo pa nga kabutangan. Ayon man kam garapit na imutang iton Region 8 na abot iton Sibya iton Bombo Radio Tacloban nagpakapan mahaw na ba kamo? Ibang waray palo sa Osnagyo sa mga wala katapag kaya na hinay-hinay tekay ka mga destinasyon. Mainin maupay ito ni Sidlet itraton adlaw inaut-unta bagabagin dordiretso na ining niyan kay siyahan pa ito ni dama kabumbuit baga nagkaperhuro ko ni Bumbu Vince mga trabahoon diri ko na natuhay mga burhaton na mga tagsatag sa Panimalaya pero ini nga tanan di dahil ni makabumbo baga inin salamat kita ngan bagyo di dama kabumbo baga waray gadman sumungroy makaninihato na Visayas. Baga mauropay hini. Waray baga sumungroy an maraot ka pano din yung Visayas area. Kaya kung ini nahingan hipad to ay ginoo ko. Ano na daw la ini hindi daw. Magdiano pa man di dahil makamumbato mga suki tig pamati Bombo Radio Tacloban.
At ang mga datag sa mga panimalay, although ang iba ini mga kabumbo, tisulod na yung mga tag sa mga opisina, ngan, ada na ipit pa itong traffic kung kami bumubin sa duruhan naman ng traffic, kaya di pa bypasser, kung kikitaw nato, di na may bypasser ng area, makusunod na kloban, ada pa rin ang mga truck nga di pa intalon baga nakakamaneho di dahini baga pagbiyahe makabumbo nga diha may summer area. Sanod ba daw la ako no dida sanod ba daw la ako no baga makabiyahe ko no bumubin pero anyways pasor nga mga adlaw bang ito baga makasulod na kamo sa Muroy na kay dorda mo na nga mga roro at baga maagi ko no hindi nga area gampo tala ito dida may mga development na gadman na mga masunod pa nga mga adlaw kay tang kabutangan ito naton para usubay ton forecast nagipagawas iton pag-asa makabumbo karadas 4 ito na maagahon so wala dito na inin forecast makabumbo kinikita dida di pa man ganin hibising Hibising kanina makabumbo basaran naging pagawas nga bulletin naging typhoon naman nga bising dida makabumbo typhoon bising naman lagi may da international name nga danas wa gimabanabana basar nga targa datos ito pag-asa da 385 kilometros northwestern Itbayat Batanes 24.1 degrees north 120.8 degrees east Makabumbo may nakakusgon ito nang inabot ng 130 km per hora na sentro nga subas ko nabot ng 180 km per nagyos in northwestward hakalaksyon nga 25 km per hora southwest monsoon nakapeg pa nga parte ito nasa Pilipinas mga kabumbo sa Ilocos region Zambales Bataan apektado ito ng southwest monsoon nga nasukan man mga lugar ito Metro Manila Cagayan Valley Cordillera Administrative Region Calabarzon Minarupa Western Visayas Negros Island Region Sambuanga Peninsula BRMM ngan Central Luzon. So amo ito mga apektado din ni mga kabumbo. Hindi nga pagtaga ini na southwest mo. Sustratan mga kabugtuan din ha. Ini na ang mga sinisira nga ibayong pag-iingat naman din hini ho. Ano taton mga pagoresgutan niya ng agad raton taramdan bumuhalay big time mga balita naton ni mga kabumbo hiton lokal sa baron naton pagoremang rawan. Jadi ane kita ni mga kabumbo nga inin balita naton lokal ining pagtaga pulis baga amate kon nga pulis baga nanganganib gudit ka kuan ini kabutangan ini makabumboy nga mga panahon may da pulis nakadakop makabumbohin rugby boy ining nga rugby boy makabumbo nadakop pa naton mga kapulisan ngan an rugby nga na kumpiska iging karigo inin mga kabumbo nga dihainin nga mga nadakpan imagine kay to di da mga kabumbo inin an mga human rights naman ito di da an katungod naman ito di da mga kabumbo ito mga kabataan bisa nakaluyo nga sayo pan ira binuhatan dodo kao nga pulis ka ore ka gudani baga so manginano budoy bispad to dida golpe ning baga kahangit kay marao tanigin dodoro tan rugby hapan lawas dida kay tungod nga inin waray ka baga tumuod budoy amo na ini kay pairal ni mo dida ning baga kahangiton iimbestigahan kaya na ito naton mga kapulisan. Ano ni istorya ni Bumbo Vince? Sugad kasi ni mga kabumbo at sa lito na Tacloban City Police Office na kaset kita na interview noro niya ni mga kabumbo kung kay ano nga inabot ang punto kay ano nga inabot ang punto nga may ada mga kabumbo masasakripisyo aniya katong danan aniya inin tsapa di dahini mga kabumbo mahauuno gud nga haw mahauuno gud sos Ginoo inin sipag kabata sigang pagkabuhaon ipapadilit na nga ko na ito nga video nga ginawa sa social media kay kuang ko no
inin nakakaroba kuno it baga imahe di dahini mga kabumbo. Nakakaroba kuno it imahe. Anyway, sa kung baga mo man, imahe man it baga naruruba ito dida. Kung baga mo iyo taltag ito. Hala, sige. So, well, nagpagawas in press release itong Tacloban City Police Office ngan inin gin kokondinar ni Raini nga panitabo mga kabumbo hiton pagkarigo hin rugby hini nga mga minor de edad nga nadakpan hiton aton mga kapulisan. Takay kay may naka-video hini mga kabumbo, no? May dahil naka-video. Di nag-viral inin, nag-viral inin mga kabumbo social media. Inin ginawas ini ha social media mga kabumbo ngan nakatawag inihin atensyon di dahini mga kabumbo. Amo na, ato na. So, nagpagawasin press release itong Tacloban City Police Office. Ay nga usa nga video nga gin-post mga kabumbo. Nga kundiin nakuhaan ano sa nga pulis nga ginhuwaran in rugby ang duha nga kabataan pagkauman inin madakop maaktuhan nga nagra-rugby halo yuto no sa gasolinahan hamay Avenida Veteranos di National itong Tacloban. Ito na, inin siguro ko inin bangin inin na aging kahangit di dahil ni makabumbo, no? Nahangit na rin duro. Bita pa totoo kamo inin gipipinanaway kamo di kamo natuod, no? Inin duro man liwat kamo anong kasugad niyo? Amo ito dida, no? Now, kung kikitaon naton itong sitwasyon nga ini, kinkilala or kinkikisa nito kapulisan, kinkikilala nira ang kabugat han insidente nga makikitan ha video. Aminado hira dida mga kabumbo, no? Aminado hira nga may ada nira naging lapses. May da naging kapabayaan di dahini mga kabumbo hini nga inin insidente. Ano ba yun ng mga ranggo hini mga kabumbo nga mga kapulisan o rin nga pulis nga naghuwad di da bangin inin PO1 pala inin bagadi pagod sugad ka haniti di da mga kabumbo hit baga mga do's and don'ts inin totoo budoy ininitim kuan hiniya na itimo well kabutangan na pagkana mo automatiko bangin naka-hold ini ha pagkana serenginin gigikilala itong Tacloban City Police Office ang kabugat han insidente nga makikita na video ang Tacloban City Police Office inya na nagdudumari ng investigasyon para maisabtan ang bugo sa kahimtang ngan matudlok kung may ada pagtalapas ha protocol ha pag-ataman hiton mga minor de edad. Amon it sering di dama kabumbo, no? Kon may ada na talapas nga protocol hiton pag-ataman hiton aton mga minor de edad. Gindedere hiton Tacloban City Police Office ang bisan ano nga klase hiton panaabuso pag papakaarawod or nakakainsulto nga pagtratar labi na good ang mga kabataan sering ito din naton Tacloban City Police Office ang kapulisan ang una nga nagpapakita inin pinaka-stricto nga professionalismo ngan pagrespeto han katungod ngan kaupay hiton mga minoridad nga adto ha peligro o pagtalapas hiton balaod. Ginsisiguro itong Tacloban City Police Office sa publiko
nga ini nga butang ginaksyonanin in patas hanaton mga kapulisan. An angay makabumbo an angay ng administratibo or disiplina nga pitad an igpapatuman kung mapamatud-an nga may na pagtalapas han mga police procedure. So inin ginagat dida an bisan hino nga may dayong babaruan or ebidensya may tungod nga han insidente nga magpasabot kan makigkoordinar hiton opisina. So ang Tacloban City Police Office sa pabiling nga determinado habang patuman itong balaod nga pagprotektar han katungod han nga tanan nga miyembro hiton komunidad. So amo itot baga inin simpat kabataan clerics. Amo itot clerics. Bisan pa ano ka maraot an binubuhat di dahini makabumbo, no? Dirigad man sugaron ang mga pagtratar liwat hanaton mga minor de edad. Bisan nakaluyo makabumbo nga di rugby boy, rugby girl, ano ka illegal an ira binubuhat di dahini makabumbo? Diri sadang nimo nga pagkadakop iton makabumbo nga minor de edad paghuwaran nimo in rugby ha ulo dida. Base iton han mga nagkagawas nga video ha social media. Kita ka dida makabumbo. And ambot anot mga klase panalipod dyan na itong Tacloban City Police Office para hini, no? Ano na ito status hinin makabumbo nga inin mga biktima. Inin pamatikot mag-aro-aro inin pasaylo pagkena. Nag-video dida ano? Inin ginkadaka na. Kaya daw, may mga information daw nga na pinapa-delete na daw kuno itong video. Paano na lakon waray ato tidak makabumbo nag-video? Paano na lakon waray nag-video? So pwede sumiri nga waray itong buhata, waray sugara, waray himua. Diba? Inin amo ito't baga simpan malamros kuno bumbubins. Pero kamatuuran, sugad nga na nabo. Mangin na ito na sumulod daw mga istoryahon nila. Man, bumbuvins ko, no? Di ka natunit mga nasir nga puro planter. Ini pagkaya na. Kaya may video lagi. Oo. So, niyan daw. Ato ito mga pag-isgutan ito natin taramdan bumuhan ay big time. At tagad ito niwag. Samtang pirapay ito natin mga balita. Didi kita ito presyo ito mga paplito ni Dama Kabumbo. Papanginano natin ha Department of Trade and Industry DTI. Ha mga presyo yan na makabumbo iton papliton, no? Especially di may area ito na Samar. Kasi mara naman kita di dahil makabumbo nga naapektuhan itong inin na pamag-deliver dahil makabumbo iton mga produkto tungod hinin, no? Tungod hinin makabumbo nga pagtaga inin tungod hinin nga pagtaga San Juanico Bridge. Damo ito nida baga well kikitaan naton ita sitwasyon nida nga may ada halaba nga pila pa kahuna ko at baga okay na ko na bumbupin sa ada pa man lagi may da pa man lagi halaba nga pila nida makabumbo ito yung mga manarakay hiton na ira produkto mga wingvan kay daw ang baga dako kuno nga barko di kuno baga makapenetrate pag U-turn di kuno naka U-turn kuno bumubins kay tungod nga dako ang pagmaniobra nga ng pagdiskarga maiha, no? Now ang epekto hiton hini makabumbo kikita naton kung may slight nga pag-umento iton presyo iton aton mga pagwana nga papliton nga diin una na ginisiring ni Dama Kabumbo iton Department of Trade and Industry nga iton ira pag-monitor hinin in mahugot as long as sulod pa di dahiton range mga kabumbo iton pamerisyuhan. Sa nila ko na laposit baga agwat ko iton ginano taga iton na DTI di da nga mo na ito presyo di da dapat oray ko ito baga problema, no? Pero kung adi nagpanlalapos na di dahini mga kabumbo,
nagpalalapos sa rin baga presyo aba itong DTI makuha na tira dapat tira gumios sa iton kaya nabuti na sugad kay taas ton presyo nila iton pabliton kaya na nabut nila iton sugad kay taas nila iton inin presyo nila yan natin ito mga pagtagi mo taraton taramdan mo muhanay big time samtang pira pa ito natin mga balita nilikita't utang ito Pilipinas utang ko na bumbubins marabak kabumbungan mga kabugtuan naton ang utang hiton Pilipinas hapanahon hadton mga narundumang kula mga kabumbo ang utang hiton Pilipinas hapanahon ni Pinoy inabot adto mga kabumbo hapanahon ng Aquino administration naabotin 1.4 trillion Aquino ito dida mga kabumbo ang suludan ka na Aquino administration may da utang 1.4 trillion hinon sinundan ni Aquino Arroyo hapanahon adto ni Arroyo peradto mo binsan kan Arroyo nabot adto 2.4 udah nagsasayot 2.4 di dahini makabombo trillion pag Marcos may da 2.8 trillion makabombo so ini naira nga duha pero kung kikitaon naton makabombo it magadalagan itong istorya ang paglubo 16.92 trillion ang pagkabugusan nga utang itong Pilipinas hapag human iton Mayo tuig 2025 subay adtuhan datos sa Bureau of Treasury imagine May 2025 yan na bumubin sa pira naman so ang mga kantidad in masataas 166.20 billion kumparahan Abril makabombo which reflect the sustained investor confidence in the Philippine economy makabombo. Now, ang pangkabugusan nga utang again May 2025 niya ang pangkabugusan nga utang naabotin 11.78 trillion ang utang sunod lang ito itong Pilipinas. Iba ito makabombo ang aton utang hagawas makabombo. Ang aton mga inin utang iba nga nasod. May da 15.14 trillion ang aton utang makabombo hagawas. Puyas kabudoy. Pati paano kita ito baga makakabayad di dahini makabombo. Pati paano kita makakabayad. Now, ang kakayan itong gobyerno itong Pilipinas nga bayar itong dako nga utang nga ini nga haros 17 trillion o sa nga komplikado nga duro nga isyu ano itong estratehiya nga gagamito ito natin gobyerno para mabayaran natin itong utang natin di na makabombo pag abot di na itong after 3 years after it magapaglusan ito natin presidente pag kaya na makabombo may mga rakudako ito nga mainin may nakita giniban ko ron aton utang nakaiban-iban kuno kita may makasapar pa di daw makabumbo yan daw makabumbo ato ito makapagtuki may nakita ito makakayamang raw para at least mainintagan kita mag-oral ba pang idea 28 minutos sa nakarabay ito na las 8 ito na pabalik na itong pira pa ito natin mga balita pag-iskutan pero aning mga pinamdom standby Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, ligayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pertussis sinusa nga nakakatapon nga sakit nga pwedeng mapasa kung ano sa nga tawo in ginuubuon na hatching. Ang mga katauhan nga waray pa kabakuna hilabi na ang mga babies in pwede nga matapnan han pertussis o whooping cough. Kasagaran nga nagtitikang ini ang mga sintomas sugadan sipon, nagluluhang ang mga mata, paghatching ng dry cough. Ang mga doktor ay naghahatagin antibiotic sa mga tawo nga may pertussis pero ang pamaagi para makalikay ang mao nga sakit in amuan pagpapabakuna kontra hini.
Tips para maibanan ang kamapaso sa kubhan iyo panimalay. Makakaupay nga abrihan ang mga bintana ngan portahan agud nga mag-circulate iton hangin ngan maibanan ang kapaso sa kubhan balay. Let the hot air out, let the cool fresh air in. Makakabulig gihapon ang pagkakaada hintanaman sa kubhan balay. Pwede gihapon nga magbutangin sunshade nets ha mga parten iyo balay nga may dadirekta nga sirak tikang adlaw. Pwede gihapon nga gumamit hin insulation foam ha bungbong ngan alkuba ngan gumamit hin heat reflecting roof paints. Stay cool kabombo. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaram ba kamo nga may napagkakaiba-iba? Misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga mag-mislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamatuoran pero gintanggal ha iya orihinal nga konteksto. Agod nga makapag-mislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, Doro tayo, hiton Bombo Radio Tacloban. Mga pamaagi agud nga makalikay ha food poisoning. Labi na gud na nga mapaso iton aton panahon. Kung mapalit kan pagkaon sugaton karne, isda ngan mga utanon, siguraduha nga presko an imo papaliton. Batasana ang paghuhugas iton mga kamot agud nga diri makontaminate an imo ginpalit nga mga pagkaon. Ang pagpapaso hiton pagkaon or reheating in maupay nga nakakabulig gihapon agud nga mamatay iton bakterya. Protehere an imo pamilya ala kontra ha food poisoning. Mga kabombo, para di ka mauri hito ni ba pa nga mga balita ngan detalye habugos sa kalibutan, imbisitahan amon website at www.bomboradio.com/Tacloban. I-follow, like and share gihapon ang aton official Facebook page nga Bombo Radio Tacloban. Adlaw-adlaw gihapon kamo nga mamati ha iyong mga radyo pinaagi 95.1. I-download gihapon ang amon mobile application nga Bombo Radio para makapamatihan yung paborito nga istasyon bisan diin ngan bisan ano nga oras. Para ha #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pahinomdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok ngan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages ang mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon agud nga makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon sa social media. Adi pa, anpirahan iyo dapat hinumdumon nga mga table manners. Hultaanay nga matulun mo ang pagkaunsan o kaliwat uminuma. Kaunlahin mahinay nga diri paspa. Balik kita naton taramdan mumuhanay bigta maras naton 32 minutos na nakanabay mga kabombo ito na las 8 taraga. Ini na by the way ito naton mga kabogter bibiling ito naton na live yan ha adik kita yan ha YouTube ha kay may problema ito naton in Facebook no. Naka-live kita yan ha YouTube para ito karag magkita no. Anyways, ini dito naton mga kabogtuan so kiti pamatagan na mention ko kanina ini nga pagtaga-utang ito na Pilipinas mga kabombo no. Ini na pati paano tayo mababayaran, may kakayahan tapos mabayaran or magdinugang nala ini mga kabombo, no? Kasi tunutang ito na Pilipinas, mga kabombo, no? Umabot na haros 17 trillion pesos. Paano tayo mga kabombo, mababahidan tayo nga tunutang? Magtinubunan na ini, masunod pa ka mga Presidente din ay kakapadato na pagkiraitan former Representative First Drama na ni Congressman Edgar Meresamento. Kong, good morning. Live kita Bombo Radio, Bombo Vince. Mapaingaga. Bombo Vince, mapaingaga. Mapaingaga, hanggang tanan nga namamati mo programa. Mapaingaga itong tanan. Anyway, kung ining orestoryahon ay pag-isumpa itong utang itong Pilipinas, haros 17 trillion pesos na hindi na kung ano't baga kinikita ni mo ng strategiya itong Pilipinas o na para mabaydan tayo nin. Ang una na Bombo Vince, hindi nga utang nato nga 17 trillion, ano? Unprecedented din eh. Kaya siyempre, tagang-tagutay nga history sa antikan sa 20 Gs, ang aton utang is only 4.58 trillion man na. No? Tapos pagka every 6 years yun 2016,
dumako ini sa 5.94 trillion. Baga 1.3 trillion niya. Sabot mo pa yung management ni Pinoy. From GMA, kumadtokid sa Pinoy, ining 1 trillion na nadugang sa sulod sa unong katuig. No? Prudent management, mo pa yan na economic state sa nasod. No? Dito sa 2022, unom na katuig, dito, tigda good man la dumako na utang, no? From 5.94 after 6 years, 16 to 22, sumaka kita sa almost 13 trillion. No? 12.79 to be specific. Harani, 6.9 trillion ang dumako sa naton utang. So, yan na, 2025, adi kita sa 16.75, butahin na la, 17 trillion na. So, ano mo pakyan na, kung nano strategiya pagbayad. So, mabalik kita sa basic management. Siguro naton prudent management, magtitikang good din sa House of Representatives. No? Ibabalik tagod sa mga numero sa una, no? Kundiin ang mga entitlements ng tanan nga legislative branch members, di kita sa hamubong amount. Kaya na, kung kikitao naton, iabuso nga ni ang disbursement, AX nga tanan, no? Ini subsidize nga tanan, diri good kaya sa natong gobyerno. Mapatay kita, Bumbo Vince Macori. Ini yan na ang sitwasyon sa naton Republika sa Pilipinas. Okay. So ini nga mga naglabay natin nga presidente, din ako utangan panahon yan ni Presidente Bongbong Kong. Tikang kan Presidente Digong 12.79, 3 years after ada kita na sa 16.75 or harani 4 ka trilyon, no? So dumako gihapon ora kay siyempre para man kita sa tunga 2024 nga budget, ano? Titika sa 23 by the kita 700 billion nga ang program. For the first time, from 100 billion lumubos ang 700 billion. Sakto naman nga 2024 ada sa 400 billion. Ang 2025 mo pa nga naging veto sa presidente, waray na sa mag-release sa mga unprogrammed nga appropriations sa House of Representatives. Para sa akon, magtitikang ko din the power of the purse, and that is the House of Representatives nga waray na anay ang disiplina, waray nakita anay sa mga unprogrammed nga allocation, no? Kay ang program buwan masiring kita Bumbo Vince to education nga tanan na mamati, waray agi santama nga sigon tanan deliberation sa budget. Kay waray good ini siguro ang program mo waray umagi sa komitiba dito na ginluluto sa bicameral committee nga maramang kita ito niya na ang question sa Korte Suprema nga unconstitutional kuno ang ginbuhat sa ini nga bicameral committee sa both sa House of Representatives nga sa Senado or the legislative branch of government. Tungod may mga insertion na ini ko. Oo, ito na mga insertion nga ginvito sa presidente kay waray good admin, no? Waray mga programa board, tigdala umabot, ini ang gireklamo sa mga executive. So, siyempre ginaabuso man ang poder. Masakit man iyakan, ginaabuso ang poder sa House of Representatives. Di rin natong kikita ang gintatao nga fiscal management. Ang sadto nga termino nga right panahon ni Pinoy. Na humabubo, ginamanage nato nga tanan, umabubo naton na utang. Ini naton karastuson bisan unom katuig pirara 1 trillion lang aton ginutang pero kada mo lahat sa naton nakitaan nga mga proyekto nga tama. So sugad sinunta an aton anay kikitaon, no? Kung kareg naton nga masustener kay diri nga ni diri mai nasud sa utang, no? Nga dako ora. Although kikita lang naton na economic managers Bombovin forecast mo pento kung maungon nga by 20 an aton domestic product ada nakita sa mga 590 billion US dollars, so 33 trillion, no? Okay. Hello Kong. Manautolit Imodio Kong. Yes Kong.
abot na nato Bombo Vince 20 trillion lang sa 2028 kay madako malat atong GDP. Yan ay tomato naton forecast. No? Okay. Well, may mga na-mention nato previous si Presidente Bongbong Marcos nga may daw kita mga gimbayaran nga utang. Ano din mas dako an utang kaysa bayad or na utang kit otro kong? Dire into program ini naton nga Bombo Vince an aton yan na forecast no na nakakabayad atong gobyerno sanglita ada kita yan na nabayad sa almost 2 trillion Bombo Vince kada ko sa aton ginbabayadan no kada tuig haranin ini sa aton yan na nganing appropriation adi kita sa almost 60 sa aton total budget ano ada kita sa 38% ang ginbabayadan naton sa aton utang diri maupay no so interest pala ni kong by principal part interest no so kung kikitaon ni mo breakdown mo pengani para sa mo bunga storya siguro naton para sumubot ang namati kung panalitan na naton nasin kung panalitan usa ka empleyado nga may daga 50 mil nga sweldo kada bulan ang 3.8% sini no bagaan siguro naton waray nakit kwarta na mangungutang ka na kaya mo gasto na sobra man sa mo kita no so nasanglit diri man waray makita na good waray natin mabalance sa itong budget that's why we keep on borrowing so may deficit nga 3.8% but remember this is in trillions of peso so kung panalitan nga ni masaling ka 3.8% this is around 636 billion Bombo Vince sa current na 16 kung panalitan swildado ka la may 50 mil ka mautang ka na daan almost 2,000 pesos no 52 mil imo kinahanglan pagpadalagan sa nimo balay san sulod la san usa ka bulan no tapos mo pa kay animo 52 nangutang ka sa nimo ra hirigbid may utang ka 36,000 may utang la sa taga Manila nga 15,000 so kansiton ana taw pagkita by the kita borrowing 69.6% as imulat calculation din doon tama no nga ito niya na bumbumin sa 11.6 trillion ang 30% naman sa foreign borrowing aditon sa 5.062 or 92 trillion. So, upayon tagod bumbabins kay very delicate ini nga niya na I'm hoping that the President can balance the budget. Itong gisasiring nila. Ako nga, gin-forecast ko nga ni bumbabins sa 60% gapon ha. An aton debt to GDP. Waray ko nga ni ubos pero I'm hoping nga malusad din at 57% no debt to GDP in the next 3 years. Ayun. Anyway, haton mga negosyante, baka magiging epekto natin ikaw. Ini magiging problema diri nga ni masulod ang aton forecast ang aton economic activities no? Once nga mag-forfeit kita bumbobin sa aton bayad sa aton mga obligasyon dito magtitikang ang atong credit rating mahamubo mawara yan magmamahal atong negosyo credit ang mga investors diri maguri bumbobin that is where the problem will happen. Nung sa una, sa panahon sa San martial law, kung waray na napautang sa Pilipinas, dirikit nga ni atong kwarta diri kakarawat gimbabaliwan tenis sa dollar dito sa Binondo nga black market. If you remember that, ginulupad tenis aeroplan tikad to sa Manila, no? And we don't want this to happen. So, arayo pa ganini, kay maupay man ang pagpadalagan sa economic managers. However, dirikit pwede magkumpiyansa kay nano bangin lugod madisgrasan aton nason mapares kita sa Venezuela nga waray na nakarawa sa kwarta no that is not something that is so far fetched but I'm hoping ayon sa nato nga managers bumbugins kay dire nga ni itong epekto no marurubat ang aton credit rating and aton sigo naton Republic of the Philippines will now go to something diri maupay no in terms of borrowing and that it will now be discredited on the financial institutions. Tungod ba inihan mga programa pag yan ang American Tax, tupad, mga insertion? That is one more because these are in billions of pesos bumbubin. So AX, tupad, tapos ini nga mga proyekto nato nga waray nga ni mga flood control nga di mo nakikita in billions of pesos. Where is this flood control?
if you look at this, these are not located in the mainstreams where the floods are. At yun is gimbubot ng gundiin din ng mga lugar. And yet, this is not well planned. That's why even the Department of Public Works and Highways, they are questioning on what criteria are they setting. Waray nga nin mga program of work. So this is something, that's why an absorptive capacity mo kay nakadto man lang mga proyekto sa iba-iba nga tao nga pabor, gimpapaboran nga magpapadalaga sa proyekto. That's why di rin imo nakikita ang physical accomplishment. Lugod, nagtitikad ako atong utang. Ang pakita din man nakadto ni nga ginutang nga mga kwarta. Ini nga mga porsyento nga ginakita, masakit maiyak na ang tama itong mayakan ni Benji Magalong. Because that is really the truth. The truth hurts, but that is the truth. For the country to move forward, kinahanglan good, magburublig yan na. The Office of the President should no longer allow on program appropriation. Kuhaon na niya nga mga AIC sa mubuho na na. Dirikit pwede magsisustiner. Anaton, bisan nga nga bugas nga 20 pesos, we're already losing money to that. Yes. These are the things that we have to plan well. Although, kasireng na to, no, labi na good yan, nato mga Pilipinos nga tunga kit permi, no, gimbibinasol na to si BBM nga pagkita ko maupay man niya economic forecast, no, gawas sini nga mga issues sa House, no, or sa Senado ba sa mga program allocation, pero the economic managers from now on should already calculate well kay diri nga ni that will have really a huge implication in terms of the financial standing of the country. Okay. So, kung ikitaw naton, ini nga kabutagan naton ito naton utang, di rin magiging maupay paniplatan ito naton mga investor Pilipinas, para investor. Magtitigad ako ni mo utang, gingikita nila, to risk already, kaya di na kita, no? An pwede good lang ta, in wish list good unta sa kadamuan, mga nasod nga naghuram, adi kila kita sa 50% sa naton gross domestic product. Okay. No? Ito mo pa ito, no? Bisan ni ka may 50 mil, kinuutang ni mo 25 mil, pwede pa ito, no? Pesos, no? Pero, utang, masaring ka nga, 50 mil mo sweldo, adi na sa 30 mil mo daan. That is already bagang question. 20 mil na mabibilihan sa nimo kwarta. That is something questioning already. Makakabayad pa ba nga tao nga nautang sa ako nga haros naman ubos na niya kwarta kad bulan sa utang pala. Yes, no? yes. So, same thing sa aton. Kasi during na warikit nga ni kwarta mangungutang man ng gobyerno, treasury, domestic ka ba, international mo pa nga kay napautang kay no, nakakabayad pa magid bumbubins kay mo pa man atong forecast, but the reliance on the OFW remittances, that is part of our GDP, no? That is $40 billion, that's almost 10%. Tapos ending private sector contribution, BPO, business process officer, these are the things that we have to develop moving forward para sigurado good, no, nga naton gitatawag nga economic activities that gross domestic product really has to be addressed in terms of annual growth. Kay magpalso nga ni kita di na bumbugin tapos atong utang atas, no, madiri na kita mababalansi, makuri na. So this is where we're looking at. I'm hoping that again these unsolicited advices through your program should reach the office of the president really to help him manage well. And the next 3 years, mo pa nga ang mga pronouncement yan ni Speaker Martin is gearing towards, no, the statement as well of the president, no, nga di rin na nga ni sa karuya nga may napa-insertion, aniya nga ni Karag, mabalik na kita sa cash budgeting. Sabot ko, sa may kwarta, gamitaan na ito, ubusan niyo, antes kang mangaro sa kwarta. That is now that implication. Hindi ka nga ninisoon ni Secretary Ben Joc, no, nga waray madayon, kaya nagkukure man ang ibang nga mga ahensya. Kitatagan ka na, sigon natin, 2 katuig, nagastuson ni mong kwarta. Di rin na naubos kay pero malini nga sa trabaho kay di rin man nailaw kay kada kunako magulo sige na araw yan na. How can they perform in terms of accomplishment nga adto man lang nahatag man lang kuno sir. These are the things that what I hear of di rin ma-okay. So I don't want to say something about it because a lot of people already say something about but there's the truth on that. Pwede di rin ba ito mapiritan sa gobyerno pag guminto na ito buwis kong?
Nano, Bombo Beans? Di rin mapiritan ito natin gobyerno pag uminto na ito natin, boys. Makurya na, magsigigit tax. Because, if you keep on insisting about the additional taxes, the common question is, nakain na itong taxes? Nakarawat sini. Because I think the Bureau of Internal Revenue, they're trying also their best na kumulik nila sa maupay, no? Maupay kanila tax collection sa angudla, no? And this that's something that we have really to acknowledge sa BR, pero di rin pwede nga itatax mo na lang katawan, makuri lang pumbuhis. Oo. Pero naton mga GOCC, kulang kita, sugad ko. Ano sa remittances sa GOCC, dumako nga ni sir. We need to say the government is doing well. But they cannot sustain an aton expenses. And revenue side, maupay bumbubins. No? The Bureau of Customs, contribution from GOCC, the Bureau of Internal Revenue, maupay sira. Ang aton na problema sini bumbubins really is the unprogrammed appropriation adman ko dito niya na. Yan na, naton budget, I think it is 6.7 trillion. It's up by 300 or 400 billion. Medyo maupay na siguro ito nga numero bumbubins considering growth to debt to GDP. Basta mamimaintain la, ha? Mamimaintain la. Okay. So, na-mention natin kanina, pag uminto itong buwis ko na halimbawa, magkukose rin inflation, di ba? Pag taas na natin inflation. Yes, kung another inflationary factor really is dependent on what you call the current pricing, no? Yan na, kain bugas sumamubo. That's why if you look an aton inflation went down by 1.2%. Now, not implication ni Bumbubins. An implication sa inflation nga ni will always have plus 7 to 8% sa bank rate. Now, kung pagalitan 2% ka la, plus ka sa 7% sa bank rate, ada ka sa 9% borrowing. Pero sa ito nga 4% na natin inflation, nakanto sa mga 12% atong pangutang, dako ora-ora. So that is the importance of that inflation. Sa meeting, kontrolar ko naton. Pasalamat na lang kita kung wala kita naabot ng mga kalamidad, no? Wala gastor nga dako itong gobyerno. Mas maupay, pasalamat kita. Kay madugang ko na itong problema, delikado, Bumbubins. Anyway. Kong, thank you ha. Tani mo oras sa ginatag mong buradim. Alma ko, busy ka. Salamat kong ha. Salamat, Bumbubins. Mapahinga ko agad sa atong tanan. Salamat, liwan. Thank you. Nakababahamot ito na anay Representative First Samar anay Congressman Edgar Meres Sarmento. Niyan, balikan ko ng remang rawon makabumbo. Oras natin, binatan na nga inin 9 minutos sa magalas 9 na talaga. Niyan, pagbalik natin, pero pa ito natin mga balita pag-iskutan, pirana nga pinabdom sa bahay. Beat the hit sa tag-init. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sira klabi na tikang alas 10 iton aga nga alas 4 iton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanente hin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the hit mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Yan ang adamon mga ginunahunan naton inaadi ang pira ng mga pamaagi para ma-improve ang imo mental health. Makipag-istorya hiunong han imo inaabat o feelings kaupod ungat o iba nga tawo. Maging aktibo physically, ing maintenaran healthy diet, maghatagin oras sa pamilya ngan mga kasangkayan, magkamay din sakto nga pahuway ngan sakto nga katuro. Pagyakan gyapon ing positibo nga butang ha imo kalugaringon kada adlaw. Ayaw kaawod pag-aroy himbulig. Piralay niya mga pamaagi para mas mapapaypaan atong mental health. Ini nga pahinumdumin hatag ang Bombo Radio Tacloban. Mga pamaagi, agod nga mamintinar, iton himsog nga panlawas. Magkamay-ada balance diet ha pagkaon, mag-ehersisyo hiton adlaw-adlaw. Kung maturog hininsakto, likayan iton mga makahurubog nga erimnon. Igmintinar iton maupay nga panhunahuna ha mga butang. Igmintinar gihapon iton body hygiene. Ngan uminom,
hinsadang nga tubig hagkada adlaw. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag haiyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod ngan makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report ngan maundang naan pa na abuso. Stop cyberbullying! May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Padayon nga pagbabantay ito naton mga otoridad iton ging kakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda iton respiratory etiquette sugad iton pagtao biton baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit iton sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na iton pagkakada iton kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag haiyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Beat the heat sa tag-init. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sira klabinati kang alas 10 iton aga nga alas 4 iton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanente hin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin hatag iyuhan Bombo Radyo Tacloban. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Yan ang adamon mga ginunahunan naton inaadi ang pira ng mga pamaagi para ma-improve ang imo mental health. Makipag-istorya hiunong han imo inaabat o feelings kaupod ungat o iba nga tawo. Maging aktibo physically, ing maintenaran healthy diet, maghatagin oras sa pamilya ngan mga kasangkayan, magkamay din sakto nga pahuway ngan sakto nga katuro. Pagyakan gyapon ing positibo nga butang ha imo kalugaringon kada adlaw. Ayaw kaawod pag-aroy himbulig. Piralay niya mga pamaagi para mas mapapaypa ang atong mental health. Ini nga pahinumdumin hatag ang Bombo Radyo Tacloban. Mga pamaagi,
agod nga mamintinar iton himsog nga panlawas. Magkamay-ada balance diet ha pagkaon, mag-ehersisyo hiton adlaw-adlaw, kung maturog hininsakto. Likayan iton mga makahurubog nga erimnon. Igmintinar iton maupay nga panhunahuna ha mga butang. Igmintinar gihapon iton body hygiene. Ngan uminom hinsadang nga tubig hakada adlaw. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbaliway hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag haiyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Suga ng pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod ngan makaghatag in ebidensya agud nga makabulig ang pag-report ngan maundang naan pa na abuso. Stop cyberbullying! May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Hapadayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox, inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao biton baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag haiyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Beat the heat sa tag-init. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sira klabinati kang alas Balik kita teratun teramdad membuhanay baita maras naton 2 minuto sa nakrabayto alas 9 na kita tunaga. Inining ka nato pinapay teratun mga balita. Aruan ko iton side iton Tacloban City Police Office Macabombo. Regarding iton nag-viral na social media diin may idin usa nga pulis iton ginaaligar Macabombo may nadakpan nga mga rugby boy no. Resulta liwat ni Macabombo daw may mga aligasyon naging karigo daw kunon rugby di dahil mga minoridad no. Sige daw agud mabalance tanin Macabombo nga plastara gakaupod nato na pagkana iton information officer Tacloban Police Office Police Lieutenant Colonel Alan Camasin. So good morning live kita Bombo Radio Tacloban aton mga listeners and viewers mo paingaga sa good morning. Yes, mo pa yung aga gihapon, Bombo Vince. Oo. Sir, ini nga nag-viral na social media nga may police nga nakadakopin mga rugby boy. Daw ging karigo daw kuno ito na rugby di dahil ito na mga minor siya. Ano ka matuod? Ano talagang tristre? Sige daw. Oo.
Yes, ito ni ining nag-viral nga video sa FM registration. So ito ni nga ginkokondinar nato ng Tacloban City Police Office and ini nga usa nga video nga gin-post didahen usa nga FM radio station. Nga kundiin nakuhaan in usa nga pulis nga huwaran rugby and duha nga kabataan pagkatapos nadakop nga nagra-rugby. Ito na aktuhan ini nga nagra-rugby di na may likodan usa nga gasolinahan di may downtown itong Tacloban. So amoy niyang baga insidente pero bagagin gatungan pa ini nga bagagin usa gin tubal pa ini basihan akusasyon pa sa nga reporter nga gin kadtulad niya so bagaan basihan investigasyon ini initial iton nga amoy ni an natabo. So ini naman gigilalahan ini naton han Tacloban City Police Office an kabugaton hindi nga insidente nga nakita man ini ha video. So an kahimtang ini nga tudlok nga may kung may naman ini nakatalapas nga protocol han pag-ataman ini nga minor de edad. So ginaaksyonan na ini. So kay ini bububin so diri ni ginatolerate han aton kapulisan nga bisan anuman nga klasihin pan-abuso pagka-arawod man o nakaka-insulto bisan pagtatar labi na gud ini nga mga kabataan. Kan mga kapulisan una nga pagpapakitahin na pinaka stricto nga ito nga po kanan professionalismo nga na pagrespetohan katungadhan nasakban mamaya normal ito mun legal na edad. So han mga labi na ini kay minor de edad ini. So kung ano man nga balaod ng bangin ini may natalapas. So ini aton ini ginaksyonan. So aton ini bumbubil sa aton ini ginsisiguro nga Tacloban City Police Office at publiko nga ini nga butang ginaaksyonan na naton ini ginbestigaran na ini patas nga ini nga pag-imbestigar ini nga aton pulis nga kung may daman ini na talapas. Oo. Okay. Involved sir, pira nga pulis ang baga involved ini. So baga may anybody pero hiyalaan nakuhaan. Oo. Okay. Ito niya may danahin ni kuan naging prepara na ini naging investigar na ini diin may danahin ni kuan administratibo nga kaso nga atubangon ini kuan ini nga panhitabo. Sir, anong ranggo sir ang pulis? Kumpay ni ito nga pulis patrolman ini. Yeah. Okay. Naka-assign sir diin na didiha karsada avenida sir tama? Yes, patrollers, signing nga patrollers. So, okay. Ano, sabi nga sa patrollers, moving mobile or nakastilan o sa lugar? Actually, may dito nila mga area nga the police visibility patrollers ito nila dito usang area may ito nila usang bit nga adahira ito dito nga area ton responsibility. So agud naton makupapliwat naton na 3 to 5 minutes nga kanini ito nga response time nga diin dahira mismo kakarsadahan. Okay. Sir, ano ini nakit-an mismo nira nga inin may nagra-rugby or igin report sir iyo nga adto ning area may nagra-rugby sir? Di na mismo ito nga area may nag-report nga adto ning kabataan nga hiningupon itin rugby nga di iniray ni ginrespondihan itin nasakpan ini aton mga patrollers. So amiton ang baga gintikangan. So naaktuhan pero naaktuhan ini nga nagra-rugby nga ini nga kabataan. Okay. So kung may mga natalapas sir, ano pa kaso sir hinapag-aktubangon? Actually may danahin ni kuan ongoing na investigation ini administratibo kontra ini nga personnel nga alleged nga nagkarigo sa nga rugby nga kabataan. Okay, sige. And then floating ini sir. Yan ang pulis ini nga alleged ini nga personnel ito nga naka under restricted custody na ini
iton police station to pagkayana. Okay. So meron nga na sir nga restricted ano ta karon siguro ito sir. Oh, aray anay di anay augment gawas sugad oh. Limitado iti baga movement tulay niha kuan baga holding area ini hiton istasyon. Kumpiskado sir iti pusil anin sugad. Oray pa kay kinahanglan pa ini makumpleto ang investigasyon kung kuan na ini makumpleto na for search investigation iton maato ba nga na hiniya unless kung may dana niya penalidad so amo to na si time nga kung anon gi-confiscate ha iya for the meantime an iya armas nga nan pads. So pagkaya na itong ongoing pa man ang investigasyon ini. Okay, sige. Ihatag kayo mo sir iti gayon. Bahay may kami mensahe. Well, ini naritraton mga kabugton, especially mga minor. By the way, sir, pero mga edad ng kabataan, sir? Ito mga waray ikualaan ipangidaron ini pero mga minor ini mga kabataan. Pero taga-Avenida gihapon, sir? Kamanigin? Taga-Avenida lagi hapon. Di lagi hapon Avenida nag-ukoy or di da kuan na ito di dito nga area lagi hapon ito ng mga kabataan. Okay. So ang kabataan si Rato DSWD kaptan ini, sir? Yes, oo. Ayan. Okay. Sige. Police na talaga ang kabasa, sir. Minsan mo na ato mga kabugtor, special mga kakanak. Inin bantayan tira mga bato so kana susugad ini. Yes, oo. Nato lang maging mensahe nga tuhan na mga mulupyuton sila dito sa Tacloban, labi na itong mga kabataan, mga anak. Itong bantayan nato gyapon itaton mga kabataan agud diri makadtuhin usang bisyo nga sugad hini. Diin lugod yan na kung maray pa klase iton aton ini pabuligon kun ano iton mga trabaho ha aton panimalay kontra man hit aton papasagdan naton hagawas nga di indiri kita maaram kung ano tira mga vices nga ginbubuhat. So kay tungod ng mga minor ini bantayan naton diri gin magin problema gihapon iton syudad. Although naton kapulisan iton nga ginbubuhat naton aton tanan naton trabaho diri kita perpekto pero siyempre, ano po man, so ginaaghat natin liwat ang bisan hinong may nababaruan o ebidensya o may tungodhan insidente. Magpasabot laha amon, agod aton maaksyonan. Kaya yung Tacloban City Police Office nagpapabilin nga determinado pagpatuman ito na balaod nga pagprotektar han katungod han nga tanan nga membro han aton komunidad labi na din ya siyudad dito Tacloban Momobins. Police na talaga kabasa, sir. Damo nga salamat oras mong radio. Mapayong aga, sir. Good morning. Salamat. Hinay ka mo, sir. Salamat. Yes, damo nga salamat gihapon Momobins. Salamat. Kamu mamot Police Lieutenant Colonel Kabasi, the Information Officer Tacloban si Police Office oras naton 11 minuto sa nakarameter na sabi tinaga pagbalik naton pira pa ito naton mga balita pag-isgutan piraning mga pinamdom. Standby. Ang pertosis inusa nga nakakatapon nga sakit nga pwede mapasa kung ano sa nga tawo in ginuubuon na hatching. Ang mga katauhan nga waray pa kabakunahi labi na ang mga babies in pwede nga matapnan han pertosis o whooping cough. Kasagaran nga nagtitikang iniha mga sintomas sugaden sipon, nagluluha nga mga mata, paghatching nga dry cough. Ang mga doktor ay naghahatagin antibiotic sa mga tawo nga may pertosis pero ang pamaagi para makalikay mao nga sakit in amuan pagpapabakuna kontra hini. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhaimo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kun sobra ang imo emosyon nga inaabat maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Mga kabombo, para di ka mauri hito ni pa nga mga balita ngan detalye habugos sa kalibutan imbisitahan amon website at www.bomboradio.com/Tacloban. I-follow, like and share gihapon ang aton official Facebook page nga Bombo Radio Tacloban. Adlaw-adlaw gihapon kamo nga mamati ha iyong mga radyo pinaagi 95.1. I-download gihapon ang amon mobile application nga Bombo Radio para makapamatihan yung paborito nga istasyon bisan diin ngan bisan ano nga oras. Para ha #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
stress sa mga butang-butang, usaha mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi, ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up, kung posible, katurogin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamitin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahi nga turog hagabi. Pero lain hiton mga tips para mahi nga turog hin maupay, in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom inhataga iyo han Bombo Radyo Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaram ba kamo nga may da pagkakaiba-iba? Misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga magmislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamatuoran pero gintanggal haiya orihinal nga konteksto, agod nga makapagmislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, Doro tayo, hiton Bombo Radio Tacloban. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maging itong pagbibiling in love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Hapag papadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ang mga scammers. Adi pa, ang pirahan iyo dapat hinumdumon nga mga table manners. Hultaanay nga matulun mo ang pagkaunsan o kaliwat uminuma. Kaunlahin mahinay ngan diri paspasa. Iwasa iton pag-slouch ngan ayaw pagbutangit imusiko halamisa kung nakauna. Pakialayon gihapon nga igpasan pagkauna kung herayo ha imo pwesto. Pero lain niya mga table manners na kinahanglanon mo ikonsidera basta iton importante is bring your best self to the meal ngan pag-istorya gihapon. Ini nga pahinumdum inhataga iyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, ginaano ba ang fact check? Siyahan, kitaan petsa ngan oras kung kakan o ginpagawas ang notisya. Kay damo nga mga daana nga mga balita an utro nga igpapasarang agod nga makapanguwat hin igkasitawo. Paano ini ig-check? Bil nga ang orihinal nga petsa han pagkakagawas han notisya. Kitaa kung may ada ba ini bag-o nga mga impormasyon o updates nga pwede nagbago ang konteksto ang istorya. Kung may ada naman ini kaupod nga mga litrato o video, gamita ang reverse image search. Agod nga masabtan kung san o nga diin inisyahan nga gumawas. Magin mapanuri ha mga impormasyon. Atuhan naton ang pagsaranghan fake news. Ini nga pahinumdom, intikang ha Bombo Radyo Tacloban. Ang pertosis sinusa nga nakakatapon nga sakit nga pwede mapasa kung ano sa nga tawo in ginuubo o nahatsinga. Ang mga katauhan nga waray pa kabakunahi labi na ang mga babies in pwede nga matapnan han pertosis o whooping cough. Kasagaran nga nagtitikang ini ha mga sintomas sugadan sipon, nagluluha nga mga mata, paghatsing nga dry cough. Ang mga doktor ay naghahatagin antibiotic sa mga tawo nga may pertosis, pero ang pamaagi para makalikay ang mao nga sakit in amuan pagpapabakuna kontra hini. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri, nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende, kung patiunan o makakahimo, hin sakto nga mga desisyon. Hibarui, ang mga consequences kan risgo, ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon, ngan ayaw pagdesisyon kung sobra, ang imo emosyon nga inaabat, maging positibo, ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Mga kabombo,
Para diri ka mauri hiton iba pa nga mga balita ngan detalye habugos sa kalibutan, imbisitahan amon website at www.bomboradio.com/tacloban. Ig-follow, like and share gihapon ang aton official Facebook page nga Bombo Radio Tacloban. Adlaw-adlaw gihapon kamo nga mamati ha iyong mga radyo pinaagi 95.1. Ig-download gihapon ang amon mobile application nga Bombo Radio para makapamatihan yung paborito nga istasyon bisan diin ngan bisan ano nga oras. Para number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Stress sa mga butang-butang, usa sa mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitari ang paggamitin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahi nga turog hagabi. Pirala ini hiton mga tips para mahi nga turog hin maupay, inlabi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom inhatag iyo han Bombo Radyo Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaramba kamo nga may da pagkakaiba-iba, misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga Mari kita teraton taramdan buhat na bigta maras naton balaton na 19 minutos maras na metraga check quarent ton niya mga kabumbo. Ito na data regional office number 8 pagisumpay na makan monitor ito na inin presyo ito na aton mga panguna papriton ngan may na petition na pagkana for increase. Siguro kakaupo nato na pagkana Ma'am Ivy Bourbonon Chet, information officer data regional office number 8. Good morning ma'am, live kita Bombo Radio Bombo Vince. So paingaga, good morning. Good morning Bombo Vince and maupay nga aga hangatanan nga mamati ha Bombo Radio. Ayun. Ma'am, regarding ito natin mga pamerisyuhan na pagkana, kumusta natin monitoring? So for Bombo Vince, since naka-price freeze kita habugos na Region 8 because of aton San Manico Bridge load restriction and naging epekto ito aton logistics. So an aton monitoring regular ini so far stable ang aton prices and aton basic necessities and prime commodities ang manufactured products nga napapalit nato na aton mga supermarkets, groceries, dagko nga tindahan and komprahan. Padayon gihapon an aton pagbulig gihapon logistically and aton mga distributors local and even an aton mga national or domestic manufacturers nagbulig gihapon nila para ma-restock an aton mga supplies ngani and ma-prevent an any pagdalapas or increase in unjustifiable nga prices an aton mga goods. Okay. So, well, kaya pagkabugosan na Region 8, ma'am, naka-state of calamity mo, tama? Yes, yes, Bombo Vince. Asya naka-price freeze po kita, hatanan nga probinsya po, ang Region 8. National, may mga petition for increase gihapon, ma'am? For increase. It aton mga manufacturers, may daman ito hira, Bombo Vince, somehow, bagat on a regular basis, like on a year, based gihapon han inflation, pati gihapon and world price or markets, paghataas han raw materials, pati gihapon han lata and tin, especially para aton mga canned goods, may dito ra danay na petition hira for price increase, pero ang kaupayan la kay active gihapon ang aton DTI Secretary Bombo Vince han last week gin kaustoryan niya dayon ang aton Association of Canned Goods, Fish Manufacturers and sardines. So nagpatapo dira nga ginhangyo man dira nga diri anay magkaadahing price increase or petition for increase. So nagpatapo din aton mga Association of Manufacturers ini nga mga canned goods and mga dilata naton nga sardinas diri la anay hira pati mga tuna diri la anay hira pa price increase. And kanina from our natawag ini simultaneous flag ceremony live and aton DTI Secretary mismo Cristina Roque nagyakan hiya na there will be no price increase so far
hopefully towards the end of the year. So amo po ito ang iyagin yakan haaton, and even gihapon ang mga interviews nga aton nakikitaan na nababatian gihapon nationally pag nakaistorya hiya waray hiya ginyakan nga price increase, and in fact nagahangyo hiya gikakaistorya niya ang mga manufacturers na maging as is lagi hapon i-maintain and suggested retail prices and aton basic necessities and prime commodities. Okay. So, dere pwede mag-increase kundi ada sunod na ma'am ito na rin sa ginalo sa ito dito tama, ma'am? O, ano ito nga presyo? Yes, Ma'am Vince. Labi na ito nga aada aton suggested retail price list. So, diri man gud tanan nga brands aada ito nga SRP. So, bangin man ang observe kita nga paghataas in presyo ha ibang nga brands labi na ang mga medyo mahal nga brands. So, diri ito iralakiphan aton SRP ken aton SRP aada talaga ang goods nga widely ginpapalit gingagamit han aton mga local consumers. So mapalit tira, mapili na ng buro barato ma'am. Kami daw sa nga brand liwat nga taas. Ito nga brand nga iba ma'am hataas. Diri to suggested price. Sugad? Yes, Bambo Vince. So ang mga for example imported goods o di kaya ang mga franchised may dalaliwat tira dinhi mga owner nga manufacturers or manufacturing distributors nga partner. So diri ito usually apihan aton SRP. Mostly nga added aton SRP locally made nga mga goods. Yun, oo. So, anyways, wari ka barakad raton mga kabutan. Pero maminin nga, karan dito ay suggest the retail price. Sunod lang ni mamit mga department store. Nganit mga tindahan, di na kamo ito scope, no? Wari na kamo ito? Ay, oo. Ang suggested retail price, applicable. And sulod dito niya, basic necessities and prime commodities such as mga processed milk, ito evap, condensed, processed meat, corned beef, beef loaf, meat loaf, canned sardines, ito, tuna, mga sumeriya ito. And then, noodles, naton local brands nga noodles, diri ang mga Korean or kung ano pa. So, ito ada ito suggested retail price, iodized salt, apig yapon ito dida, and kandila, batteries, so and other GI sheets kung na construction, tapos ang mga electrical supplies nga commonly used like mga switch, ito nga mga plugs, so gadiya ito. Ito suggested retail price nga gini-release for basic necessities and prime commodities. So and other naman nga within ito, didaan pag-monitor ang aton mga dagko nga retail stores, supermarkets, groceries, and then mga kumprahan kung ada mga munisipyo, and then dagko nga tindahan dito. Diri naton ginaapi ang aton mga sari-sari store or mga tindahan didaha aton buro barangay or ang mga diha ligid, nakikita mo didaha iyo kanto haranila because inhira nga aton nga mga tindahan na kumpra lagi hapon ito ra magtuhit mga dagko nga tindahan, supermarkets, groceries. So expected ito naton nga may mas paghataas pa han presyo. So at the same time ira na gihapon ito kabuhayan nga kaira mga buro barangay nga diri na convenience ito, diri ka na masakay pa mamamasahe kami tindahan naman dida nga harani. So amo po ito yapon province. Okay. Sige, anyway, bame na kami sa trato mga kabugtuan, especially paabot report kung may mga pagitaas ng presyo sa mga lugar, ma'am. Go ahead. Oo, para aton mga consumers na aabat niyo nga may paghataas hin presyo iyo munisipyo or syudad. So kita aliwat na naton inihira nga aton mga ginpapamalit is na fall under basic necessities and prime commodities. And kung ada hira aton suggested retail price list, makikita nito niyo ha DTI website. Bisan i-search lang niyo iyo browser suggested retail price DTI 2025. Magawas ito ang aton recent nga released han February. So amo lagi apit aton ginagamit for monitoring and para naman mga nakukurian na good pag budget, may dakita mga locally domestically made manufactured na mga products, and pwede gihapon naton ito hira paliton or tangkilikin. So diri man ito ibig sabihin nga because tikang lahat Pilipinas diri maupay. Kadam-an gihapon na naton manufacturers at par and ira production at the same time and quality han aton mga products. And mga
nagtataka gihapon kung kay ano ha iba may paghataas. So as much as possible nibubuligan nato na aton mga distributors and aton mga local retailers dinhi nga ma-isen and transportation and goods and nga maserbisyuhan ang aton mga consumers all across up to ngadto nga mga hagrayo nga munisipyo. So and aton mga manufacturers dinhi Pilipinas, so nagbulog kira including na aton mga logistics company pati gihapon ang mga shipping lines, mga tracking companies, para mga warehouse owners and operators para ma-logistically butang, ma-lodge ang ibang mga products ang mga munisipyo ng syudad nga apektado hini nga load restriction and San Juanico para maging stable ang aton prices. So pikang haamon Regional Director Celerina Bato, gina-assure namon ang publiko nga ginbubuhat nato na nato makakaya to make sure nga maintained ang aton prices stable, ang aton prices nga hinan aton supply gihapon dinhi Region 8. Anyway, sige Mama Ivy, mo na siya. Mga salamat sa Bombo Radio. Mapahinga. Good morning. Salamat Mama. Thank you. Salamat Bombo Fin. Salamat Okay. mga Bombo Radio. Thank you. Kabumba mo dito na information officer dito rin sila sa Marito, Mama Ivy Bourbon and Cheta. Ang presyo ito nato mga papliton, prime commodities mga kabumbo, and basic necessities. Pero kung may ibang mga brand ka rababo dito kamo, kahit tungod din epekto makabumbo naton ka na San Juanico Bridge, may mga gindeklara nila under iton or gindeklara iton Bugos sa Region 8 under iton na state of calamity. So mga naniningabot dida lain na pa-report na lahat DTI dida para at least dida mainin abisuhan nila alagad man basta state of calamity automatic ito may mga price freeze ito dida. Magbalik naton report di Bombo J pagi oras naton 29 minutos sa nakanabay ito na sa 9 tunaga stand balik kita pirani nga mga pinumdum. Mga benepisyo habang inom hiton maligamgam nga tubig, nakakabulig habang iban hiton timba, nakakabulig ha maupay nga pagginhawa, nakakaiban ha menstrual cramps, nakakabulig nga mapugngan nga malagas dayon, nakakabulig nga magin mahusay itong buhok, nakakabulig gihapon ini ha maupay nga sirkulasyon hiton dugo, nga nakakabulig ha pagkakamay-ada hinhimsog nga digestive system. May dakaging papagagian nga kinahanglanon mohin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod nga specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Paano mag-fact check ta? Hibarui ang gintikangan han balita. Surii kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peking nga mga impormasyon na. Kita ako na nagsuratin usang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita kung inibain maya da maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usalay ni nga pamaagi han pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para haniba pa nga mga pamaagi. Napaka-importantihan pagtitipid hiton tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtutot brush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig in labi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hin bulig insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati kay bangin na nimo sangkay in mayada na mga pamakiana or i-share o di man ngani mayada na gin papagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian yan na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao ay nagkikinahanglan hin sadang nga panahon para maintindihan
maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigam ni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin kamaisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyuhan Bombo Radyo Tacloban. May meal date ka mo niyan sanglit aadi iton pira nga mga table manners sa pagkakaon nga dapat mo hinumdumon na. Samsamaan pagkaon nga nakasaraan baba. Ighirayo, silent or vibrate mode ang imo cellphone. Hulta nga mahumanan iyo pagkaon saan mo kitaon ini. Gamitin sakto ang mga utensils nga diri mo liwat himuon ang kutsara ngan tinidor nga nagpapala ha pagkaon. Wash up ngan dapat malimpyo ka nga makadto halamisa. Gamit gihapon hinapkin. Pero lain niya mga table manners nga dapat mo hinumdumon duro ta iyo han Bombo Radyo Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malacat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. Importante nga makapagsign of peace ka ha mga tawo inhilabi na adton harapit ha imo kinamutanga na simbahan. May tungod nga ini ang lugar nga usa nga komunidad. Nagkakatitirok ang kada usa. Sanglit ha sign of peace nga parte ang misa ayaw kaawod. Kuhaan ng oportunidad para humiyom naton tarandan mumuhan ibig tamaras naton 34 minutos sa nakadabay ito nalas 9 ito na check ko ito nilumubujik pagipo makabumbo ito na padayon nga pagabubo or pagabos ito kaso ito dengue siram bisa good news ini makabumbo no sige na bumubujik what bumubujik okay nabibili natin makabumbo din nga ini na 34 minutos sa kadabay ito nalas 9 ito na balikan ko ito na linya ni Bombo Jake pagipo Bombo Jake. Okay, ikadin na ito na akong partner, no? O ano? Okay, sige. Something not natin ito na Bombo Jake pagipo makabumbo, no? Ini na pagkabubo ito na kaso ito na dengue sinarangang Visayas. Good news ini, no? 35 minutos sa nakarabay ito na las 9 na ito na aga. Sige partner, kay nagdadali kita kay Arinet mag-ayad. Oo. Oray pa? Okay, sige. Kaya kita try ito din yung Bombo Check pagipo makabumbo makuha naton ito na ininlinya. Waray? Okay, sige. Okay, sige. Partner, no? Waray? Okay. Kadang tawagin na otro partner. Last na la. Oo. Nabilatan na nga 35 minutos sa nakarbay makauntra las 9 na ito na aga. Ayun kita try naton makuha itong linya ni Bombo Jake pagipo makabumbo. Kung na mag-available na ini nga paghabubo makabumbo ito na ihap ito na kaso ito na dengue makadiniha ini na sinarangan na Visayas. Ini na parang nga dito naton mga ini na kabugtuan mo pa nga development. Sige na balikan ko Bombo Jake wad. Bombo Vince, itong dengue awareness campaign, ito nakabulig, ito may bala ng kaso, na dinasiniran na Visayas kundi na mga Bombo Vince, ito nakapayingadlaw, nagkamay na Mongolian awareness campaign itong DOH, tikang 195 na nasa dabugos nga kalibutan ng Bombo Vince, ang Pilipinas in usaha mga may napadayon nga pagitaas sa kaso ng dengue. Sumula ang mga pag-aram nga na-record ang World Health Organization o WHO, kada tuig may ada 390 ka milyon na kaso han dengue nga nare-report nga niyukot-yukot ang namamatay. Bago nga datos na ipatika Department of Health Eastern Visayas, ada 2,202 nga kaso hin dengue nga 5 naman ito namatay sa bugos nga probinsya Region 8 ikang Enero kutob Hunyo 28 yan na nga tuig Bombo Vince. Sumalakan Leonido Olubia, Program Manager Department of Health Region 8, mas sumamubo ko nini kumparahan na kalabay nga tuig na may da 45% nga mas samubo na rate ng kadama na iray naka-recover na. Ganti trala ito na ato naman ang mga ospital. Usa nga mga rason na Bombo Vince nga nakita na amo ang pagpapadayong kuno nga kampanyahan DOH nga pagpugungan na alam mo pinaagi ang kooperasyon nito mga titira ng mga LGUs din nga Region 8. Apag na Bombo Vince sa adin naman ito naging pamahayag ni Leonido Olubia, Program Manager Department of Health Region 8.
Yeah, patuloy namin ginagawa yun. In fact, ngayong June, kasi ito po yung tinatawag na Dengue Awareness Month. Meron kaming mga inorganisa ng mga major Dengue Awareness Day celebrations sa may mga specific sites sa 6 na probinsya. Ang pinakamarami ay sa province of Leyte with 642 cases. Mas mababa yung ngayon, it's 45% lower. Kasi yung ngayon, 2,302, yung last year ay 4,164 cases. So, ganun kalaki yung difference. Okay, Bumbo-Jay? Yes, Bobins, amo to naging pamayag ni Uli Dolobia, ito na Program Manager sa Department of Health Region 8. Bisan ko na bumabubin ni Bobins, makukonsidera gihapon nili nga dako nga ayat ang which kay kun diri bumulingin mga tao nga makipagtulungan. Ito na komunidad diri makukuha ito na 0 dengue cases. Ang Global Open Dengue Database, tikang itong tuig 1955 at sa 2023, ada na 2,822,549 ang natala nga kaso Pilipinas. Diin ko na nakabataan ng pinaghatag ng pinakadamo nga klase na kaso ng dengue, bisag yan nga tuig province. Sangit ginagatig ni Department of Health ang publiko na makipagkooperar. Erahin siya agud mawaray ito kinabuhi tungod na nakagatan lamok province. Okay. So, mapay, idin yan na kay bagadi masirak naman din ang mga maoran may mga paghabuburay ni Bombo Jake. Yes, Abu Vince State, so by panito ka na diyo siya, padayon sa era awareness campaign, ito mga LGUs, yung mga barangays, Region 8. Inabisigat na Abu Vince, nga kayo na, itungod nga may ginasahan kita mga bagyo, nga maulpot, ay itong mga komunidad dapat makipag-cooperar ko, kung bida man nagpaka-stack na tubig, dapat talaga iguwan or takluban para diri ko, pamunayan, ito na mga lamok or tinatawag na itong activity, Abu Vince. Okay, sige, guwan mo Jake, guwan ba daw? Ini Bumbo Jake Pagipo para number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines, Basta Radio, Bumbo. Salamat kan Bumbo Jake Pagipo, makabumbo oras na to na 40 minutos sa nakalabay ito na last survey. Ito na kinakalbas sa oras, pero sila kung magtapos sa 5 ito na ito makabugto, Ini na magkakaadala kita, makabumbo na adjustment, so maparong anay kami, pero ini na oras, minutos, di dahil makabumbo. Nato na ini mga kabugtar so kitig pamatsa bombora di may adjustment na kami. Babalik kami nor niyan mga kabumbo kung mawas mayos na. Pinakablas ng oras, salamat di po. Dangaran talbugos nga puwersa iton bombora di Tacloban. Nakaupo di Bombo Vince, Banson Vivas para number 1 most trusted radio network in the country, Bombora di Philippines, Basta Radio. Bumbo! Beat the hit sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 iton kulupa. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanente tubig agud nga malikayan ang dehydration.